His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. It's falling on his sweat already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking out, everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. Daddies, he know he won't have it. He knows he's so bad, but he's cold. It don't matter, he's cold. He knows he's cold. He's so stagnant. He knows when he goes back to this moment. All that's when it's back to the light again. Yo, he's so bad, so you better go back to this moment and hope it don't pass it. Hello, Mike test 1, 2, 3. Good evening, good evening, good evening, look up! Good evening, Alaminos! Ito na po ang ating pong araw ng mga youth. Araw natin, gabi natin. Okay, sa lahat po ng mga nandito po sa gilid ng railings, po pwede po kayong pumasok. Libre po, wala pong ticket. Okay? Sa lahat po ng mga nasa gilid, po pwede po kayong pumasok. Libre po, wala pong bayad, wala pong ticket. Okay? So kung gusto po ninyo nakapwesto at nakaupo na ng maayos, start walking and go to the place where you belong. Ayun. Okay. Ayan, again, good evening po sa inyong lahat. Ngayong gabi po ang ating pong youth night, and I would like to invite everyone to please come and bring your children. 3 o'clock in the afternoon sa Plaza Enrique Braganza. Meron po tayo doon na children's awesome show. 3 o'clock in the afternoon, and then at 5 o'clock in the afternoon, in front of the Sangha Business District sa may City Hall. Meron po tayo doon ihaw-ihaw or talaba ihaw-ihaw. And on March 25, that's on Monday, meron po tayong cultural night. Ayan, umilaw na, lumiwanag na kasi kanina madilim. Nakikita ko na kayo. Ayan. O, see? At sa lahat po ng mga gusto pong pumasok, wala pong bayad po ito, libre po lahat. Kung pwede na po kayong pumasok. Dito po sa may harapan, may mga upuan po dito. Bring your family, free, walang bayad. Just sit tight, okay? Kung dalawa o tatlo o mag-isa mo lang, huwag ka nang maglagay ng space sa gilid para makausog na rin yung mga iba. Okay? Actually, next, pakicheck na sila. Huwag na sila maglagay ng space para yung incoming
pwede makasiksik. Para sa sinihan lang yan eh. Okay? Tumabi na lang sila para ano, magtabi-tabi na lang sila. Di ba, April? Okay. Yung mga naitignan yung sinabi ko, yung umuho ka lang ng umuho eh. So again, good evening po sa inyo lahat. Standby po tayo at mamaya po abangan po natin ang pagdating po ni Lassie on Rise. Steady. Check. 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 Yeah. Hey, hey, hey. Check. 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 Chop, chop. Check. Check. Stop. Check. Chop, chop, chop. Hey, hey. Chop. Chop, chop, chop. Hey, hey. Chop, chop. Hey. Chop, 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 chop. Ah. Chop, chop, chop. Oh, sige. Oh, ayos ako. Chop. Chop, chop. Hey. Chop, chop. Ah. Check. Hey, hey, hey. Kailan? Check. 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 Check.
Turn the other cheek. Father, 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 help us. Some guidance from the books. For now people have a question in where is the Ayan, yung mga nandito pa po sa gilid o kaya nandyan po sa may picnic area, if you want to watch the concert for tonight, libre po ang atin pong mga upuan. Wala pong ticket, so you are all invited. You can come up here and look for your seat and then para mas komportable po kayo nakaupo. Okay? So again, iniimbita po namin ang lahat. Libre po ito. Wala pong bayad ang atin pong mga upuan. May ilaw pala rito. Ayan! Okay, ngayon po ang ating pong youth night. Kasama po natin mamaya si Lassie at Rocksteady. Tomorrow, we are inviting everyone. Meron po tayong Children's Awesome Show sa my Plaza Enrique Braganza. That would be at 3 o'clock in the afternoon. Please bring your children doon po sa my PEB or sa my basketball court. You can bring your children, mga pamangkin ninyo na gusto at mag-enjoy po. Ito po ay para sa bata. Ginawang event po para sa bata. Okay? Alas 3 po yan ng hapon sa Plaza Enrique Braganza, dun sa may basketball court. And at 5 o'clock in the afternoon, ito naman po yung ating pong Talaba Ihaw-Ihaw Festival. Sa harap po naman ito ng City Hall. Okay? So yung mga gusto po mag-order ng talaba at mag-iihaw ng talaba, kontakin lang po ninyo ang Agriculture Office. Most of them, nandun lamang po sila sa may Plaza Marcelo Chavez sa may tennis court. Okay? Doon na po kayo magtanong regarding po sa inyong talaba na kukunin o orderin para po sa Talaba Ihaw-Ihaw Festival. And on March 25, that would be on Monday, ito po yung ating pong cultural night sa gabi. Ayan. You are all invited sa Donley Polo Season Convention Center. Cultural night po yan. Okay, featuring po yung ating pong 100 Islands Theater Festival winners nung ginanap yan noong 2018. So magpe-perform po yung mga winners po ng 100 Islands Theater Festival. Ito po yung Cultural Night, March 25, 6 o'clock at Donley Polo Season Convention Center. And ang atin pong The Voice of Pangasinan Grand Finals will be tomorrow also at Donley Polo Season Convention Center at 7 o'clock in the evening. Again, yung The Voice of Pangasinan Grand Finals po, alas 7 po ng gabi, bukas po sa Donley Polo Season Convention Center. Parang ang ganda ng papel ko, paliit na ng paliit. Ayan. Pabawas ng pabawas kasi yung event. And on March 29, dito pa rin po yan sa Lugap. Ito po yung Ginuman Party. Of course, sponsored by Ginebra San Miguel. Dito po yan, March 29. Okay? Sa lahat po ng mga nag-sponsors po ng bawat event po, yung mga mamememorize ko lang, babatiin ko na lamang po sila. Yung mga iba nagbigay po ng merienda, yung mga iba nagbigay ng papremyo, yung mga iba basta nag-sponsor po sila, Jollibee Alaminos, Alcel, Celias Cafe. Yan yung mga nag-sponsor kaninang umaga. Aquasoft Mineral Water owned by Marcel and Jinky Humilde. Sino pa ba?
Transient House. I don't remember. Nagbigay ng merienda namin is sa Graham. Matatagpuan po yan sa tennis court or sa parking area. Celinos, try nyo rin po. And Sisig on the G. And of course, yung traveling, yung Flourishing Travel and Tours. Ayan. Andito po yung general manager nila. Yung kanilang opisina po, yung Flourishing Travel and Tours, ay matatagpuan po. Soon to open sa may CP Garcia Street. Okay? Soon to open po yan. Yung mga gusto po magbiyahe within the Philippines, by plane or whatever, kailangan nyo ng tour package, pwede po kayong kumuha ng package tour po nila sa Flourishing Travel and Tours. Not only in the Philippines, but also abroad, pwede rin po kayong magpabook sa kanila. Okay? So ready na po ba ang lahat? Ayan, napakarami na ninyo. Again, yung mga nandyan po sa labas, libre po, wala pong bayad, pwede po kayong pumasok. For as long as may upuan na kayo, umupo na kayo, wag kang okay? Wag makipagsiksikan, wag makipag-away, ha? Okay, our first band for tonight. Palakpakan po natin ang... Ready na ba? Ready na ba ang banda natin? Epiphany Band! Magandang gabi, Alaminos! Lahat ng kabataan, sumigaw! Nandito na may mga kabataan natin from different schools here in Alaminos City. Alright, pwede niyo ba akong sabayan sa isang sigaw ng mga kabataan? Gayahin niyo lang ako, guys. Kayo naman! Pwede ba pakilakas naman? Last one. One, two, three, go! Sino ang nagalit? Sinong may gusto nito? Sinong sisisihin? Sinong may tapo? Ang lahat ay nag-iiba. Ang lahat ay nag-iiba. Bakit mo isipin? Bakit mo pipigilan? Bakit mo asahan kung wala na nga? Bakit mo isipin? Bakit mo pipigilan? Bakit mo asahan kung wala na nga? Saan na kulang? Sinong nagalit sa'yo? Saan binitawan? Saan nahanapin ngayon? Say! Ay nag-iiba. Ang lahat ay nag-iiba. Nag-iiba. Oh! Bakit mo isipin? Bakit mo pipigilan? Bakit mo asahan kung wala na nga? Bakit mo isipin? Bakit mo pipigilan? Bakit mo asahan kung wala na nga? Rhythm section!
ay nag-iiba. Ang lahat ay nag-iiba, nag-iiba. Say, bakit mo isipin, bakit mo pipigilan, bakit mo aasahan kung wala na ka? Bakit mo isipin, bakit mo pipigilan, bakit mo aasahan kung wala na ka? Bakit mo isipin, bakit mo pipigilan, bakit mo aasahan kung wala na ka? Bakit mo isipin, bakit mo pipigilan, bakit mo aasahan kung wala na ka? Kung wala na ka, kung wala na ka, kung wala na ka, kung wala na ka. Alright, something from Zigzaggle Mind, our next song. Yan, marami nakakalam ng kawinig to. Kaya para sa lahat ng mga kabataan, because this is a youth night. Once again, Happy Fiesta! Alaminos! Sa lahat ng mga kabataan nandito from different schools from Alaminos. Yan. Nais ko pong marinig ang mga sigaw! Ay, something from River Maya. Itong umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang ayaw kong tumingin. Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang aawa sa atin. Kung kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta, daig mo bang isang mata? Kanina alam mo ba't bigla na lang nawala? Daig mo bang isang mata? Kanina lang, pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang na iba. Oh, kay bilis naman maglaho ng pag-ibig mo sinta, daig mo bang isang mata? Kanina alam mo ba't bigla na lang nawala? Daig mo bang isang mata? Sa mga nakakalaman ng kantang to, pwede mo ako sabayan. Itong umaga lang, pagkalambing-lambing. Itong umaga lang, pagkagaling-galing.
kanina lang. Pagkaganda-ganda, kani-kanina lang. Pagkasaya-saya o kahit inis na magpaglaho na pag-ibig mo sinta. Nais mo ba ang isa't mata? Kanina inariyan lang mo ba? Bigla na lang nawala. Nais mo ba ang isa't mata? Hey, Alaminos! Happy Fiesta! Maraming salamat po. Pwede ba kami humingi ng isang napakalakas sa palakpakan po from our yan, sa mga guests natin na nasa harap. Maraming salamat po. Kami po ang Ififan event all the way from, syempre, Alaminos. And nagpapasalamat po kami sa pag-imbita po sa amin dito. Thank you so much kay Ma'am Mads, kay Sir Cloyd yan. Maraming salamat po. Mamaya-maya, hihingi tayo ng mga pwedeng sumala sa ating. May buwan challenge tayo maya-maya lamang. Kaya ilabas nyo na yung mga pambato nyo mamaya dyan. Buwan challenge! Live band, live band edition tayo ngayon. Yan, titingnan natin from our mga bisita dito. Yan, titingnan natin kung sino ang mananalo sa ating live band, Buwan Challenge live band. Ayun, tapos binabati namin si Sir Jerome Amores, ang pinakamaganda daw na kaibigan ng aming gitarista. Ayun, syempre, Ayun. shoutout kay Ate April. And kay April at sa kanyang And pinsan. Ano? Yan, syempre, mamaya tatawag din kami ng guest singer. Yan, mga guest singers, yan pwede po kayong kumanta kasama namin dito kasi itong gabing ito ay para sa inyong lahat. Yan, syempre hindi ito mabubuo kundi dahil sa ating ama ng ating bayan, walang iba. Nagpapasalamat kami kay Mayor Arthur F. Celeste. Yan, thank you so much. Alright, we give you our next song, something from this band. Happy Fiesta, Alaminos! Nagkakain sa kamay, ang bagay pa ng biyahe, patungo sa ating daigdigan. Naiinis, ang bagay ng alay, pwede ba ang tinis? Di naman ang private, nandito na sa ating pagkuhan. Sabay tayong gumagaway, bigla na lang may pumatak, nagkakiinan kumislap, nagkaisa ang ating isipan, sabay na natin gagawin. Magkampisaw sa walang wala, pakialam sa mga tao sa paligid ko. Kung tayo'y lalagnatin, tumakbo malayo, taas kamay ang hawak mo. Maging silong kailangan, magkwentuhan tayo. Ano mang trip o gimmick, kahit ano pa ang ating gawin, basta't isama ka, wala nang iba pang hahanapin. Lalabas ang chips, fries and dips, sabay natin uubusin. At pagkatapos nun, ang tatayo't magbibilang isa, dalawa, tatlo. Ayon ay gagawin. Magkampisaw sa walang nilalang, pakialam sa mga tao
sa ulan, tila walang pakialam sa mga tao sa paligid ko. Kung tayo'y lalagnatin, tumakbo palayo, taas kamay ang hawak mo. Magkiksilong pinamanungan, magtampisaw sa ulan, tila walang pakialam sa mga tao sa paligid mo. Kung tayo'y lalagnatin, tumakbo palayo, taas kamay ang hawak mo. Magkiksilong pinamanungan, magkwekwentuhan tayo. Ayun, may pumalakpak. Sana po lahat pumalakpak. Maraming salamat po sa palakpakan in advance. And thank you so much. Mabaho daw kilig-kilig pag hindi mo. Sabi niya, mabaho daw kiligili pag di pumalakpak. Lagot tayo dyan. Alright, once again, good evening po sa ating lahat. Alright, we give you another song from this band. And para sa lahat ng mga nandito ngayon. And syempre sa mga kabataan nandito ngayon, ang gabing to ay para sa inyong lahat. And once again, kami po ang Epiphany Band. What is Ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nabago na, iibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Isipin lang naginip lahat ng ito. Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Mag-iusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo, ba't ka lumalayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo, tayo malabo. Bumalik at muli ka rin aalis, tatakbo ka ng mabilis, iyayakapin na mahigpit. Ang hirap at di mo alam ang iyong pupuntahan. Kung ako ba ay pagbibigyan, o nalilito lang kung saan. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Junel. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap ang nawag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan na ayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo, ba't ka lang malayo? Labo ng labo, ika'y malabo, malabo. O bakit ako'y lalapit, layo ng
pinag-isipan mo ba? Dahil ikaw ay magaling, sa'yo lang malapit, kahit di ka na sa'kin. Thank you so much. So this time we're gonna give you a song by Itchworms, a version of Jenny Tinyoso, the song Di Na Mali. Nung araw, kahit tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay, di mauulit muli. Ang oras kapag hinayaang lumipas, madarama mo hanggang bukas, di mababawi muli. Ang dami-daming bagay na hindi naman tinagal, kung pwede lang buwasan natin ang mga pagbuhay. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan, kahapon sana namin di mo na pinahirapan. Patawad muli, di na muli. Ang oras kapag hinayaang lumipas, madarama mo hanggang bukas, di mababawi muli, di na muli. At tapos ang limas ng sandali, ikukunin aking tinig, mas natin man lang kasabi, salamat hanggang sa muli. Ang dami-daming bagay na hindi naman tinagal, kung pwede lang buwasan natin ang mga takbuhan. Hindi mo lang alam, hindi mo pa nararanasan, kahapon sana natin di mo na pinahirapan. Patawad muli, di na muli, di na muli. Ang buhay mo na walang sabi, binubulong ko sa sarili, mahal kita hanggang sa huli, mahal ko hanggang sa huli, oh, mahal ko hanggang sa huli, mahal ko hanggang sa huli, mahal ko hanggang sa huli. Yeah, thank you so much. I want to give you a song by Moira De La Torre, a song Tagpuan. Di ko inakalain dumating din sa akin nung ako'y nanalangin kay bahala.
naubusan ng bakit. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Badha. Bakit kinang sa mata na di maintindihan? Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y idurama, siya ang panalangin ko. At di mapaliwanag ang nangyari sa Isig akin. pa ba tayo dyan? Saksi ang lahat ng talan sa iyong pangalan. Paano nasagot lahat ng bakit? Di magkapaniwala sa nangyari. Paano mo naitama ang tadhana? Nung nakita kita sa tagpuan ni Badha, bakit kinang sa mata na di maintindihan? Tumingin ko saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo. Nung ako'y idurama, at hindi ka lumayo. Nung ako'y sumusoko at nagbago ang mundo. Nung ako'y pinaglaban, at tumigil ang mundo. Nung ako'y pinilibang, siyang panalangin ko. Thank you so much. And let's get that song by Moira de la Torre. Alright, thank you, Jesu. Yan, for everybody that's here. Ngayon, may gig pa si Jesu sa Summer Waves. Yan, babalik siya maya-maya lamang.
alam kung paano aamin kung dapat ba sabihin to. Ngunit kailangan ng tapangan at sabihin na nararapat na hindi na nga, hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw kay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Oh, ilang beses din sinubukan, pinilit ang nararamdaman, pero kulang, may kulang. Natatakot na malaman, natatakot na yung husgahan na hindi na nga, hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw kay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw kay masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Hindi na nga mahal. Hindi na nga mahal. Lahat ay nagbabago, ganon din ang puso ko. Or we'll give you something from December Avenue. Para sa mga taong mahilig magdaan-daan. Sino bang mahilig dito ng mabilisan? Alam ko, kadalasan lalaki eh. Ay, lalaki pala ako. Mali. Di na muling luluha, di na pipilitin pang ikaw ay aking ibigin hanggang sa walang hanggan. Di na makikinig ang isip ko'y litong malaman mo sanang ikaw ang iniibig ko. At kung hindi man para sa akin ang inalay mong pag-ibig, ay di na rin
aasa pa na muling mahagan. Alam niyo ba yung lyrics nito, guys? Pwede mo ako sabayan. Dahan, dahan. Daming di makalaban. Lakasan natin, lakasan natin. Saba, dahil nahihirapan. Ang daming may mga hugot dito ngayong gabi, ha? Pare-pareho tayo, huwag kayong mag-alala. Humuhugot din ako ngayon. Di na papayag na ako'y iyong saktan at muli ay masilayan ang ating nakaraan. Di mo ba naririnig pintig ng aking dibdib? Lumalayo na sa'yo ang damdamin ko, kung hindi man para sa akin ang inalay mo pag-ibig, ay di na rin aasa pa na muling mahahagan. Dahan-dahan mong bitawan, puso kong di makalaban, dahil minsan mong iniwan, labis na nahihirapan. Rhythm section. Give it up for John Ray. We also have Bernard here. Jonas and Ryan on drums. Dahan-dahan mong binitawan, puso kong di makalaban, dahil minsan mong iniwan, labis na nahihirapan. Pero para sa mga taong mahilig sa dahan-dahan yan, dahan-dahan lang, huwag tayo magmadali. Alright, yan. Ito naman ang awitin namin susunod para sa mga tao nagsasabi sa kanilang minamahal na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Ikaw na ang may sabi na ako'y mahal mo rin, at sinabi mo na ang pag-ibig mo'y di magbabago. Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit kay lumalayo? Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang bakla. Di ba nila alam?
tayo'y nagsumpaan. Sabi niyo sa minamahal niyo, na ako'y sa'yo at ika'y aking lamang. Nakita ko doon yung minamahal niya, katabi niya, tropa niya atin. Pwede naman mahalin niyo yung tropa niyo. Gusto niyo ba Ilocano version? Para sa lahat ng Ilocano nasa Alaminos. Uray niya tiga po, kay bagay at kay kanyang latang. Uray niya pa'y di bagadagat sigalatan. Di ay ayatan aguray akan ka, uray ka no. Tagalog na nga lang. Kahit na umabot mga boy nasa langit na, at kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpa. Na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Umasa ka, maghihintay ako kahit kailan. Kahit na umabot mga ko'y nasa langit na. Oh, at kung di ka makita, makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalala sa iyo ang nakalimutang sumpa. Sabihin niyo ulit sa minamahal niyo, guys, na ako'y sa'yo at ika'y akin lamang. Yan, bukas balik na kayo. Alright, papakantay naman namin yung gitarista namin ngayon, Sir Bernard. Let's go. At sa lahat ng mga kabataan nandito ngayon, pwede kayong makijam kasama namin dito sa harap. Yan, basta bigyan nyo lang sa amin kung ano yung gusto nyo awitin dito sa harap. Yan, pwede, walang problema. Pwede rin kayo mag-request. Ayan, mas maraming request, mas maraming pagpipilian. Pag wala po kami tinamahan sa mga request nyo, tamaan nyo na lang po ako dyan mamaya sa baba. Yan, maraming salamat po. So many faces, so many races, different voices, different choices. Some are mad while others laugh. Some live alone with no better half. Others grieve while others curse.
and some just mourn behind a big black purse. Some are pure and some have bread. Some are sober and some are wasted. Some are rich because of fate, and some are poor with no food on their plate. Some stand out while others blend. Some are fat and stout while some are thin. Some are friends and some are foes. Some have some while some have no. Yeah. Every color, every hue is represented by me and you. Take a slide in the snow. Take a look in the kaleidoscope. Spin around, make it twirl. In this kaleidoscope world. Some are great and some are few. Some of us lie while some of us speak on the truth. Some say poems and some do sing, and others singing through the guitar strings. Some know it all, but some act up. Let the bass lines drop to the bang of the drum. Some can swim and some will sing. Some of us will be finding our minds in music. Others walk while others run. You can't talk peace and have a gun. Some are hurt and start to cry. Don't ask me how, don't ask me why. Some are friends and some are foes. Some have some, but some have no. Yeah. Every color, every hue is represented by me and you. Take a slide. Take a look in the kaleidoscope. Spin around, make it twirl. In this kaleidoscope world. Kaleidoscope world. We got John Ray on guitar, so open it up. Every color, every hue is represented by me and you. Take a slide in this room. Take a look in the kaleidoscope. Spin around, make it twirl. In this kaleidoscope world. In this kaleidoscope world. Alright, so maraming salamat, Sir Bernard. I will give you our last 3 songs. Ayun sa mga guest singer, guest jammers natin maya-maya. Second set yan, tatawagin namin po kayo isa-isa. E pakisulat na lang sa malinis na papel yan para ma-acknowledge namin kayo ng maayos. And pwede-pwede kumanta kahit sino. Yan, pwede-pwede. Dahil itong gabing to ay para sa inyong lahat ng mga kabataan nandito ngayong gabi. Or give us something from Kelly Lily para sa mga taong gustong magbalik. Yan para sa mga may hinihintay na magbalik sa kanilang buhay. Sir!
ba sa aking damdamin? Wala ka namang dahilan. Wala nga ba? Bakit bigla na lang nag-iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa'kin. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit bigla na lang naghanap? Ano sabi niya? Hindi magbabago pagmamahal niya sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit na pusong ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapago. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Alay, bumabalik mga panahon laging masakit. Dulang mukha mo ay laging nasa panaginip. Bakit biglang pinagpalit? Pagsasamahay tila nawaglit ang dating walang hanggan. Anong nangyari? Nagkaroon nagkatapusan. Hindi magbabago pagmamahal sa'yo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng ano? Pusong ito. Tulad ng mundong hindi sa pag-agos, pag-ibig di matatap. Tulad ng ilog na hindi ugot sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Maraming salamat sa mga nag-operate dyan. Thank you guys. Ganun sana makajump namin kayo dito mamaya para sa aming second set. Alright, one more time. Sabayan niyo kung alam niyo yung lyrics. Tulad ng mundong hindi pag-ibig di mapapago. Tulad ng ilog na hindi sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Kung ipipigil, pag-ibig di matatapos. Kung ipipigil, pag-ibig di matatapos. Your last two songs. Alright, our next song para sa mga taong nabigla ng pag-ibig. Something from River Maya.
Nakaukit pa rin sa isip ko. At sabihin mo, wag na lang. Nandito, nakatatak pa rin sa puso ko. Kung paano mo tinalikuran ang lahat. Kahit bilis, pag umalis, nakakamiss na bigla lang. Di ko malaman na lamang na mawawala. Na bigla lang, di ko malaman na isip na idandahan. Di ko sanang sa biglaan, unti-unti na lang sana nawala. Hindi ba natin kayang magkunwari at sabihin, sige na lang. Hindi ba natin kayang dayain ang nagyakap sa tuwing lumalamig? Kahit ulis, pag umalis, nakakamiss na bigla lang. Di ko man lamang nalaman na mawawala. Na bigla lang, di ko man lamang naisip na idandahan. Di ko sanay sa biglaan, unti-unti na lang sanang nawala. Di ko sanay sa biglaan, unti-unti na lang sana nawala. Di ko man lamang nalaman na mawawala. Na bigla lang, di ko man lamang naisip na idahan-dahan. Na bigla lang, na bigla lang, Alright, this is ating guest jammer for tonight. Yan, mamaya tatawagan natin siya. Para sa ating second set, this is our last song para sa aming first set. Yan, nagbabalik pa kami after short break. Here's something from River Maya once again. Once again, happy fiesta! Alaminos! Pasalamat kay Mayor Albert Celeste and board member Art Brian Celeste and Mayor Molly Celeste. And maraming salamat po for making this event possible. Bago tumatik na ang luha, tuwing naghahating gabi, pag imposibleng mapatawa at di na madapuan ng ngiti,
ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, tayo na. Ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC. LSC. Komplikado ang problema, parang prelong made in Japan, Japan. At parang yung sandwich mo na nasa lunchbox ko nawawala, nabubulok na sa isipan. Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, tayo na. Ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC. LSC. Once again, rhythm section. Ayan, dumadami na tayo ngayon. Ganitong gabing to para sa lahat ng mga kabataan nandito ngayon. Naniniwala ba kayo na ang mga kabataan ay pag-asa ng bayan? Sino naniniwala na ang mga kabataan ay pag-asa ng bayan? Itaas ang kamay! At isang malakas na sigaw! Ayun! Tama yan, tama yan. Ang mga kabataan, ang pag-asa ng bayan. Sabayan niyo sa huling part ng awiting ito. Minsan ako'y nangailangan o nga, no, sasabayan ko nga pala kayo. Ibinulong mo, kaibigan, ako ang iyong liwanag sa dilim. Dilim! Kumapit ka kaya sa akin nang ikaw ay maitangay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na, tayo na. Ika'y magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC. LSC. And that's our last song para sa aming first set. And sa mga guest singer natin for tonight, and mamaya tatawagin namin kayo para sa aming second set. And mamaya, i-ready nyo na ang mga pangpato nyo sa ating One Challenge. Once again, thank you so much, Mayor Arthur Celeste, Board Member Brian Celeste, and Mayor Dolly Celeste. At palapakan po natin sila dahil hindi ko posible kundi dahil sa kanilang lahat. Maraming salamat po. Magbabalik kami sa aming second set. Thank you so much. Once again, kami po ang Epiphany Band, all the way from Alaminos. Some kind of way, make me wanna savor every moment slowly. Hello, hello. Telling me love how you put it. Maraming salamat, Epiphany Band. Ayan. Palapakan po natin ang Epiphany Band. Ayan, dumarami na ang tao. Pinababati ko po yung mga iba po sa mga ating sponsors. Ang RB is, I don't know if I would pronounce this right, but is this a Hotel Enterprises, Plumbing and Fire Protection Services, Martas Bravo of Bravo's Boutique. Ayan, maraming salamat sa mga iba pang mga sponsors. Flourishing Travel and Tours, of course. Ang at syempre, andyan na naman, nag-sponsor na naman po sa akin. Love na love ko talaga to. Ang Instagram, ayan. Maraming salamat again sa Instagram. Matatagpuan po ang kanilang booth sa may bandang likuran nyo po, sa may right side. Right side ko, ayan.
Insta Graham, napakasarap. Taste the original mango Graham shake. Wow. Thank you so much guys for the mango Graham shake you gave me. Insta Graham, nandyan lang po ang booth nila sa likod. Okay, at syempre, as far as I remember, kaninang umaga yung ating pong street party. Maraming salamat. Alsal Construction Supply, Celia's Cafe, Jollibee Alaminos, Chowking Alaminos. Ayan. Yung mga nare-remember ko, just text me kung ano po yung mga nakakalimutan ko. I love you. Ay, hindi po yun. Huwag po ganon. Ayan. Wala pa. Libre mo ako, Graham Shake. Ayan. Ayan, okay. May nagpapalit. Nilibre lang po ako ng ating pong Instagram. Ayan. At syempre, yung ating pong Flourishing Travel and Tours, kanina na binabanggit ko, soon to open po ang kanilang office dyan po sa may CP Garcia Street. Abangan po niyan, soon to open. And may nagpapabati po sa akin. Ayan, sa harap doon, sa harap doon. May nagpapabati po, happy 23rd birthday to Marcila Masong Avanzado from Red Cross family. Ayan, is Marcila here? Oh, there she is. Yung nagbebenta ng tubig. Nakataas ng kamay. Siya ba yun? Okay. Marcila, happy birthday daw. 23rd birthday mo. Ayan. Okay. Parang puro mga kabataan talaga. Itong mga kabataan ba na to broken-hearted ba? Ha? Itaas ang mga broken-hearted! Hindi, itaas. Wala pa. Apurado. Yung mga broken-hearted, itaas ang kamay! Na mabaho! Oh, yun. Kilala ko yun. Huwag ka na magbabanggit sa akin. Hindi mo deserve yan. Okay? Kilala kita. Maging masaya ka lang. Just be happy. Of course, we have here with us also the candidates for the winners, the candidates of the Mr. and Miss Underlands 2019. Good evening po sa inyo lahat. Ayan. Of course, we would like to acknowledge and thank Mayor Arthur F. Celeste for sponsoring our event for tonight, and board member Arth Brian Celeste and Mayor Noli Celeste. Sila po yung mga nag-sponsor po ng ating pong event for tonight. Palakpakan po natin sila. Ayan. At mamaya rin po makakasama. Kasama rin po natin ngayong gabi ang ating pong city administrator. Doon po sila sa loob. And Ma'am Chloe Celeste. Ayan. And soon ata darating din nata si Vice Mayor. Parating din po dito. Ayan. At actually nagte-test mic po sila dyan sa may bandang likuran ninyo. Yung mga gusto pong mag-Graham, marami po tayong Instagram. Ayan. And i-announce ko lang po yung mga ibang events po. Baka makalimutan ninyo. Marami pa po tayong mga events. Okay, on March 24, that would be tomorrow, meron po tayong Children's Awesome Experience, alas 3 po ng hapon sa may Plaza Enrique Braganza. Hanapin po dalihin po ninyo ang inyong mga anak po doon. At sigurado po ako mag-e-enjoy po sila. Family Day po niyan, tomorrow, 3 o'clock p.m. sa may basketball court po sa may PEB. Okay? And of course, bukas din, alas 5 ng hapon, Talaba Ihaw-Ihaw Festival na magaganap po sa Central Business District sa harap po ng City Hall. Talaba Ihaw-Ihaw Festival po yan. Yearly po natin ginagawa yan. And also, the Voice of Pangasinan Grand Finals. Bukas din po yan, 7 o'clock in the evening at Don Leopoldo Season Convention Center. Manood po tayo dyan. Okay? Marami po tayong events. Ayan. And on March 25, sasagarin ko na, Cultural Night po featuring the winners of the Heart Islands Together Festival 2018. Ayan. At mamaya ko na po i-announce po yung mga iba kasi ready na po ang atin pong mga performers, susunod na performers. Dancers, please stand by after this. Kayo na rin po maya-maya. Meron po tayong mga 6 or 5 estudyante. Sir Benjan, 5 estudyante. Okay? 5 estudyante po ng Tanghalang Sangdaang Pulo. Did I get it right? Yeah, okay. 5 estudyante ng Tanghalang Sandaang Pulo, magmo-monolog po sila dito sa harapan. Okay? Ano po ba itong monolog po nila? Ito po yung sitwasyon po ng karamihan po sa ating mga kabataan
o sa buhay ng isang tao, makikita po ninyo, baka isa po kayo sa kanila. Okay? Ito po yung bagay na nagaganap sa isang ordinaryong taong tulad natin. Kung ano man po ito, panoorin na lang po natin. Palakpakan po natin ang mga estudyante po ng tanghalang 100 para po sa kanilang monologue presentation. Palakpakan po natin. Sound. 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 Check. Sound. Sound check. Ma'am! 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 Yung ma... Ay, nako. Madam talaga. Okay, wait. Katulad siya nung advisor ko way back 2006. Yes, when I was in high school. Oo, katulad talaga siya nung advisor ko. Imagine, kagad ko na kabilang building. And magpapasa ko na requirements. And hinabol ko. And nung ipapas ko na, biglang sabi pa naman niya sa akin, Abdul, you should know priorities. Ay, na-stress ako. Saka itong push ng push sa akin kung sumama ako ng ibang clubs, organization, ng ibang events. I know, kabilang ako sa iba't ibang organizations, officer ako sa ibang clubs, and of course, nakiki-contest din ako. Pero hello, kaya ko naman pagsabayin lahat. Kaso, late nga lang nagpapas na requirements. Pero hindi talaga eh. Eto pa, na-stress talaga ako kay ma'am eh. Imagine, room namin nasa 5th floor. Bababa kami pag recess. And then, ang layo ng canteen syempre. And pagting namin doon, ang haba ng pila. Mga ngamoy pansit, sioma, at kung ano-ano pa. Bagoong pa minsan. Yung outfit ko, mga ngamoy ganon. Hello! Tapos pag nabili ko na yung pagkain ko, pagkaharap ko, my God, sasalubungin na naman ako ng advisor ko. Sasabihin na naman niya, naku, baka naman pwede mo kumila ng Pepsi tsaka banana Q. Or kung wala, kahit tinudok na lang doon. Eh syempre, estudyante, walang magawa. Kaya, yes ma'am, kahit yung outfit namin, mga amoy pansit, siomay, or kahit ano pang amoy doon sa canteen. Pero you know what guys? Yung taong yon, isa siya sa may pinakamalaking papel sa buhay ko kung ba't ako sa kung nasan man ako ngayon. Nung magpapasa ko na requirements, sabi ko nga, Ma'am, please! And in that case, dyan ko natutunan ng time management. Kahit ang dami mong ginagawa, kahit pila-pila pa yan, kailangan makapag-pass ka before deadline. Ganon din naman sa trabaho. And lastly, yung sa canteen, though nakakabwisit yun, pero, hello, doon ko natutunan na pag isa kang empleyado, you must know how to say yes sa kahit anong utos ng amo mo. That's how I achieved my promotion. Oh wait, anong oras na? Shucks! Wait lang ha, may meeting pa ako eh. Sandali. Bye-bye, sandali lang ha. Ay, shucks. Ano ba, ma'am? Oo na, fuck girl na akong fuck girl. Ano pa bang bago? Alam ko naman na pag nakatalikod ako, kung ano-ano pinagsasabi nyo, di ba? Yan kayo magaling eh. Alam nyo ba ang kwento ko? Hindi, di ba? Kasi puro kayo pang huhusga. Hindi nyo kasi alam pinagdadaanan ko. Yung pinagsabay kaming tatlo, oo, iba si Honey, iba si Love, at iba si baby ko. Pero syempre, papadaig ba ako?
lalaki ka lang. Meron akong hubby, sweetie, lovey, babe, cupcake, maruya, peanut, mine ko, boss ko, love ko, mine ko, at daddy. Sa lipunan kasi ngayon, akala ng mga kalalakihan, sila lang ang may kayang magpaikot sa aming mga babae. Na sila lang ang may kayang saktan kami. Pero anong siglo na ngayon, no? Hindi nga nila namamalaya na sa umpisa pa lang, sila na yung sunod-sunuran. Masakit yung likod ko. Buhat ng bag, nagugutom ako. Bili ng food, nireregla ako. Bili ng napkin, plus may fries at sundae pa. O, diba, mga oto-oto? Kayong mga lalaki, oh my God, boys, mga oto-oto. Pero, teka nga, nakailan na ba ako? Hindi ko na rin mabilang eh. Dati kasi, iniinggit lang nila ako. Ngayon, dinidemonstrate ko na. Dati, niloloko lang nila ako. Ngayon, with my hand, pinapaikot-ikot ko sila. Gusto ko niyan, gusto ko yun, bili mo ko niyan, bili mo ko nun, gawin mo yan, gawin mo to. Ha! Napaka-practical ko, di ba? Ang sarap! Sarap lang kasi sa pakiramdam makakita ng lalaking patay na patay sa'yo. Yung nagkakandara pa sa'yo, yung pero akala niya, pero hindi niya alam, pampananghalian lang pala siya. Siyempre, babae tayo, ibang almusal, ibang pananghalian, ibang panggabihan, plus may midnight snack pa yan. Pero seryoso, nakakasatisfy sa pakiramdam yung may lalaking baliw sa'yo. Yung handang gawin lahat para sa'yo. Pero niloloko mo lang pala siya. Well, hindi niyo ko masisisi kasi karamihan naman sa mga lalaki ngayon, manloloko, di ba? Minsan nga pati pangit, confident na manloko. Oh my God! Napakakapal! Oh well. Napakakapal. Hindi naman sa pinagyayabang kong malandi ako. Hindi rin sa sinasabi kong kung sino-sino lang ang sinatsararat ko. Pero gusto ko lang malaman yung mga lalaki na babae ako at hindi ako babae lang. Hindi ako pang earphone lang, hindi ako pang display lang, at lalong hindi ako pansamantalang kaligayahan. Anumang uri, anyo, estado, pananalita, pananamit, paniniwala, babae ako. Deserve ko makakuha ng pagrespeto. Kaya kayong mga lalaki kayo, lalong-lalo na kayong mga manloloko, kaya naming tumbasan at pantayan lahat ng pananakit at panluloko nyo sa aming mga babae. Huwag kayong mag-alala. Wala akong dalang bomba. Baka naman po pwede nyo na pong alisin yung mga masasamang tingin nyo sa akin. Baka lang naman po. Nagtataka siguro kayo kung bakit ako naparito at kung bakit may Muslim dito sa entabladong ito at sa pagtitipong ito. Ako si Amal. Or in Arabic word, it means hope. Pero sa mga tingin nyo sa akin, parang wala naman na ata akong pag-asang ipagtanggol yung sarili ko. Isa akong English teacher. Pangatlo sa 4 na magkakapatid at dito rin ako nakatira sa Alaminos. Pero sa pang-araw-araw na aking buhay, hindi pa rin naiiwasan yung diskriminasyon. Sa araw-araw na ginawa ni Allah, lagi pa rin ako napagkakamalang terorista, rebelde, mamamatay tao. Sa lahat na lang ng lugar na pinupuntahan ko, binabantayan yung kilos ko, baka raw kasi magsimula ako ng gulo. Mabait naman po akong tao eh. Pinalaki rin po ako ng mga magulang kong mabait at hindi pa sagulero. Normal lang din naman po kaming tao. Normal lang din naman po yung relihiyon namin.
Sa katunayan po, naniniwala po ako na nasa tao yung pagpili ng paggawa ng masama sa mabuti. Kung galit kayo sa terorista, ako rin po. Kami rin po. Sa katunayan po, sa kabila ng aking pagtuturo at paggawa ng mabuti, pagkakamalan pa rin po akong terorista. Tao rin lang naman po ako. Tao rin po kami, may pusong nasasaktan at may damdaming nakakaramdam. Muslim po kami. At kailangan din po namin ng respeto at pagtanggap. Ay, hala. Sige po, alas 8 na pala. Kailangan ko na palang magsimba ng Aisha. Hello, Han. Oh, yes, I'm still here. Hintayin na lang kita dito, okay? Sige. Medyo matagal ka ba dyan? Sige, I will wait you here, okay? Okay, just relax and enjoy. Okay, sige. I'll wait you here, okay? Really? Ana, is that you? Oh my gosh! Ang laki ng pinagbago, ha? Ang laki mo na rin. Oh yes, pwede naman. Wala pa namang hinihintay ko eh. Oh, I remember that! Really, I remember that. Yung laro nating taguan. Oh my gosh. Naalala ko, ikaw pa nga ang taya nun eh. Tapos, naisip ko kung magtatago ba ako or hindi na. Kasi, nung nasa harapan mo nga ako, hindi mo ako makita. Paano pa kaya kung nagtago ako? Pero never mind, past is past, Ana. Eto, yung paborito mong laro na habulan. Yes, nung time na yun, ako ang taya, di ba? Ako yung taya nung habulan na yun. Hinahabol kita habang hinahabol mo siya. Past is past, Ana. Past is past. Alam mo, napaisip ako, para tayong naglalaro ng patintero yes, patintero that time. Ay, hindi. Hindi patintero ang tawag dun. Tumbang preso, tumbang preso. Ako ang nagsilbing lata, at ikaw? Ikaw ang nagsilbing tsinelas na naging sanhi ng pagtumba ko. Pass is pass, Ana. Pass is pass. Pero alam mo, pinaka-paborito ko sa lahat? Yung laro natin na patintero. Which is yung patintero na yun, nagkaroon ako ng napakaliit na tsansa. Napakaliit na tsansa para magpapansin sa'yo. Yes, para magpapansin sa'yo. Alam mo ba, hinarang kita? Hinarang kita ng hinarang, pero anong ginawa mo? Nilampasan mo lang ako. Ana, pass is pass. I told you, pass is pass. Napapaisip ako ng mga panahon na yun na sabi ni Peter Pan, mag-isip ka ng maganda at makakalipad ka. Pero bakit nung ikaw ang inisip ko, na-fall pa ako? Pero never mind, Ana, never mind. Pass is pass. Okay? Pero maraming salamat, Ana. Dahil sa'yo, dahil sa'yo, natuto akong mahalin ang sarili ko. Natutunan kong alamin kung ano nga bang priority ko, Ana. Yes. Look at me now. I am successful. Ana, I am successful. I told you that before na mag-move on ako. Pero konti na lang eh. Isa na lang ang kulang, Ana. Family. Perfect family. But I found the right woman in the right time and the right place. I'm getting married. Punta ka. Sama ka? Okay. Wait lang. Yes, son. Okay, sige. Papunta na ako dyan, ha. Punta na ako dyan. Sige, sige, han. Bye.
be young and in love in New York City. Do not know Hi, who I am, girls. so know that I'm good long as I am Enrique James Padilla, and there was a time nung high school pa ako na it's so hard for me. Kasi sobrang gwapo ko lang talaga. Yung tipong ang dami-daming babaeng patay na patay sa akin. Ewan ko ba? Pero pag papasok ako ng room, grabe magugulat ako, ang daming babae. Hindi ko naman sila kaklase. Tapos, imagine kaya nila mag-escape sa classes nila just to see me. Tapos pagpapasok ako ng room, dapat nakapalibot sa akin yung mga guard. Kasi siguradong dudumugin nila ako. Ewan ko ba? Feeling ko parang pang-artistahin lang talaga ako. Then, I asked Mama. Sabi ko, Mama, sobrang gwapo ko, no? Tapos sabi niya, Hoy! Magising ka nga sa katotohanan, tanggapin mo na pangit ka. Then, I suddenly realized that, oo nga pala, napangit nga pa talaga ako. Na wala na akong magagawa dun. Pero bakit? Masama ba? Masama ba na isipin ko na kahit sa sarili ko na lang, isipin ko na gwapo rin ako? Bakit? Basehan na ba ng physical na kaanyuan, yung lintik na pagmamahal na yan? Siguro nga, ganun talaga. Di ba ganun naman kayo, girls? Di ba? Tama? Pinipili nyo yung gwapo kesa sa lalaking seryoso. Tapos magtatanong kayo kung bakit kayo naloloko? Aba, mag-isip nga kayo. Isipin nyo lahat. Lahat-lahat ng sinabi nyo masasakit sa amin. Na kapag silang gwapo, nagsuot ng formal, sobrang gwapo. Kapag kami mga pangit, nagsuot, mukha lang tao? But you know, girls, physical appearance is not the basis on how you find your true love. Rather, it is their attitude and on how they treat you as their partners. Pero, ito lang yung masasabi ko sa inyo. Sa inyong lahat na nandirito, na sana aminin nyo at huwag nyong i-deny na minsan sa buhay nyo, merong isang pangit na nagpasaya sa inyo at handang tanggapin kahit sino man kayo. to be young and in love in New York City. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. Thank you so much, guys. Palapang po natin tanghalang sandaang pulo. Tama ba, Sir Benjan? Did I do it right? Okay. Tanghalang sandaang pulo. Thank you so much, guys. Palapang po muli natin sila. Ayan. Sa mga estudyante or mga bata na gusto pong sumali at mag-join sa kanilang grupo, yung may contact Sir Benjan sa HR office. I think meron pang mga audition yan. Tama ba, Sir Benjan? Yeah, okay. But still, if you want to join them, pwede po nila kayong turuan sa acting, lahat. Kung ang pinag-uusapan ay teatro, pwede po nila kayong turuan. Okay? So, please go and visit HR office sa City Hall, 2nd floor, and look for Sir Benjan. Okay? Ayan, napakagaling ng mga batang yun. Para sino po bang nakarelate? Baka naman yung mga broken-hearted lang ang nakarelate. Baka naman hindi po kayo broken-hearted. Baka broken mind lang. Ha? Baka broken mind, hindi heart. Tama? Ayan. Okay, may nagtatanong po sa akin kanina, yung booth po ng Instagram, dito po sa may bandang right side. Okay? Andyan po sila ngayon. And check nyo also rin ng Selinos kung nandyan din, at saka ang CC on the go. Ayan, at dahil dyan may nag-text. Okay?
Oh, okay. Ayan. And of course, again, we would like to thank Mayor Arthur F. Celeste for sponsoring this event. Of course, with board member Arthur Brian Celeste and Mayor Nolly Celeste. Sila po yung mga nag-sponsor po ng event po natin ngayong gabi. Okay? So, ayan. Maraming salamat po sa lahat mga nandito ngayon. Abangan po natin maya-maya lang po si Lassie at Rocksteady. Okay? And now, panoorin po muna natin ngayon ang isang grupo po ng mga mananayaw. Hindi man po sila kasama sa tanghalang Sandaang Pulo, pero baka gusto rin po ninyong sumali sa kanila. Meron po silang leader, andyan po ata si Dante. Baka gusto niyo mag-recruit. Siya nga po pala sa lahat po ng mga sumali po sa barangay, Barangay Dance Showdown, yung Sayaw Iwas Droga. Maraming salamat po. I know we have showcased talents from different barangays. Next year, sana maulit po muli yun. At sana mas marami pong mga mananayaw ng coming from different barangays ang sumali. And I would like to acknowledge the presence of our SK Federation President, Ma'am Laverly Bernabe. Good evening, ma'am. And ABC President, Raul Bakay. I think I saw him a while ago. Yeah, siguro tumalis lang saglit. Ayan. Okay, so ready na ang ating mga dancers? I can see them. Ready na? Okay, palakpakan natin guys! Ang VIP 3.03 dancers! Umanay! Na! Patakbo! Good! Left shoulder! Oh! You wanna see loco? Bring 'em out, bring 'em out. Bring 'em out, bring 'em out, hey. Bring 'em out, bring 'em out, chill. Bring 'em out, hey. Bring 'em out, bring 'em out. VIP coming live from the VIP hood. Let's go! Or you wanna just give me a gun? Put a little curve on it. Put a little work on it. Trigger finger in the eye, put a little curve on it. Mga sino makabayan? It's Bobby. He looked me in my eyes and said he wanna be this. With my body shit all the way from the street. Kill the beauty naked, kill the peace plaza. I'm gonna take the money, I'm gonna take the mother. Bitch, nigga, that's no clout. Break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, get it, paste it, slow it, you get it.
Chicos! Pahinga! Hoy, mali ka! Drop and give me 10 push-up! We're the happy Boy Scouts marching down the track. We're the happy Boy Scouts with full back on our back. We're the happy Boy Scouts, yeah, we sing and laugh. We're the happy Boy Scouts on drums and bugle march. Kaliwa kanan, pajak, pajak, pajak. Kaliwa kanan, pajak, pajak, pajak. Kami ang mga Boy Scouts na dapat sundin. Masisigla kami, masasaya kami. Excellent. Makus Baham. Let's go! Heavy head, bang, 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 bang. Here they come. Hip hop. All I gotta do is put my mind to this shit. To this shit. Thank you so much, VIP 3.03 dancers. Palakpakan lang po natin. Ayan, ang galing nila. Siguro, noong 2003 pa po sila siguro magkakasama. Mga bata pa yung mga dati, ano? Okay? So, bago po natin tawagin sila dito sa harapan, magkakaroon po muna tayo ng band performance pa rin po. Tawagin po natin ang Epiphany Band. Ayan. At syempre, habang po sila ay nag-prepare sa likod, again, I would like to thank the following sponsors: Mayor Arthur F. Celeste, Board Member Arthur Brian Celeste, and Nolly Celeste, Mayor Nolly Celeste. Maraming salamat po for sponsoring this event. Ayan. Thank you so much, ganun pa rin, VIP dancers. Maraming salamat. Next year ulit. Next year ulit, okay? Okay yan. Thank you guys. At, Sir Benjan, may sabihin ka pa? Of course, kasama ko po sa Sir Benjan dito sa stage. Ayan, hindi po marunong gumamit ng mic tong kasama ko. Asan na si Sir Ray? Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Asan na si Sir Ray? Nasaan na si Sir Ray? Sir Ray, asan ka na? Nawawala si Joey. Si Tito at saka si Vic na lang nandito sa harapan. Gusto kong batiin, Sir Benjan? Yes, Sir Lloyd, nais kong batiin ang additional sponsors natin for tonight. RB Jotichot Enterprises, Plumbing and Fire Protection Services. Yes. And Marites Bravo of Bravos Boutique. Ayan. At syempre, gusto ko pa rin pong banggitin po yung yung Instagram. Doon po sila nakapwesto sa likod. Kanina may tatanong sa akin kung saan ang pwesto nila. Doon po sa likod. Nakabili ba kayo? Asanin sila, Carl? Nakabili kayo? Okay, sarap, no? Okay. Ayan, Sir Lloyd, aside from... Ayan, Sir Hi! Ray! Kasama na si Joey! Kompleto na po ang Tito Vic and Joey. Nung tumaba. Magandang iba po, ako nga pala si Tito. Vic! And Joey! Joey ang pangalan ng jowa ko. Yun. May jowa ka, Sir Ray. Hindi, single ako ngayon. Single ka? So, sino bang mga single dito? Yung totoong single, ha? Taas ang kamay! Ayan. Ayun, madami. Sino ang walang ATM card? Dami! Mag-apply kayo.
maraming bangko sa bayan. PS Bank, mas maganda mag-apply. Actually, land bank. Kaya RCBC. Ano ba yan? Ako sa PS Bank ako eh. Wala halos masyadong maraming tao. Hindi masyadong busy. Aalis ka within 1 minute tapos ang transaction mo. Or Oy! go to the other banks. I'm sorry, I'm not trying to publish or how to say Ano this. ka ba? Pwede ka mag-Maybank, may libreng juice. Ah, ganun ba? Oo. Sige, doon na lang ako. Pag nauuhaw ako, dadaan ako sa Maybank. Oo, sa Maybank, feeling mo nasa hotel ka kasi pagpasok mo, may juice. Pwede ka rin mag-BDO. Bangkitin mo na lahat. Philippine National Bank. O, di ba? Bank of the Philippine Islands. Hindi ako makarelate kasi land bank lang ako. Okay, good evening po. Nag-enjoy po ba kayo? Yes, aside from sa ating mga guest performers, meron din tayong mga prizes na naghihintay. Yes, Para abangan sa po mga ninyo yan. Abangan po ninyo, meron po kaming kakaibang prize na ibibigay po sa inyo. Maya-maya lamang po yan, bago po natin tawagin sa harapan si Lassie at ang Rocksteady Band. Sila actually nasa hotel eh. Oo. Narinig niya tayo ngayon. Mamaya-maya parating na yan. Oh, okay. May leash pa siya. Ay, hindi ko alam. Apat po ang pwedeng manalo sa ating pag-games. Tatlo lang. Ato na, binawasan na po. Kasi yung isa nasa akin na po yung isang prize. Binulsa na ni Sir Cloyd. Pwede na ba natin gawin ganyan? Hindi pa, mamaya pa. Mamaya pa. Mamaya pa kasi dapat mas maganda yon pag mas maraming tao. Correct. Oo. Siyempre, more chances of winning, Sir Ray, kapag mas marami ng audience. Para at least mabigyan lahat eh, no? I'm sorry pero meron lang po tayong 3 prizes na ibibigay sa mga taong medyo ang mga mukha ay masaya. Kasi Wow, i-video masaya. i-video kayo mamaya. May kumukuha ngayon ng video sa inyo at ng picture. Ayan, Kaya oh. please, huwag kayong nganganga. Ayan, oh. Kasi baka mamaya nakanganga kayo, nakuhanan kayo ng picture, kayo ang ipopost sa Facebook account at kayo ay nakanganga. Okay? Just be happy and smile all the time. Ito po yung panahon na kahit wala kang kasama, pwede kang mag-smile mag-isa. Sir Cloyd, batiin ko lang din po, nandito ang ating SK Federation President Councilor Loverly Bernabe. Palakpan naman po natin. Tayo ma'am, tayo. Tayo po. Ayan. Sa upuan ma'am, sa upuan kayo tumayo para mas makita. Ayan. Maraming po salamat, Counselor, no? Ano Sa ito t-shirt namin. Napakabait, napaka-supportive sa mga Oo. kabataan. Sa lahat ng event ko, may pa-t-shirt yan. Bakit sa mga event ko wala akong t-shirt? Humiling ka ba? Humiling ka. Next year, Yun, dapat humiling ka. Asan si Elaine? Kasama ko kayo sa dance show doon, ba't wala tayong t-shirt? Kahit sa group namin, sir, any support. O kayo na. Uy, by the way, Councilor Loverly Bernabe. sorry. Marami nagtatanong, paano daw makakuha ng ticket for Ginuman? By the way, ang Ginuman po, libre po yan yung ticket. Wala pong bayad yan, okay? Paano ba nila, pwede sila makakuha, Kuya Cloy? Maghanap po kayo ng katabi nyo na may ticket, tapos kunin po ninyo sa likod nila. O kaya naman, pwede nyo i-check ang kanilang Facebook account. Pag nag-post sila at meron silang ticket, message nyo sila kaagad. Alam ko na yan just proceed at the mayor's office. Visit mayor's office and Look for Miss Mads. Yes, Miss Mads and Ma'am Rhea. For the Ginuman ticket. Oho. That And- will be on March 29. The same time, may fireworks display Yes, tayo. pero dapat above 18 po tayo dyan. Yes. Ayun din yun, tinatanong nila, sir, kung allowed ba ang below 18. Well, allowed naman po kayong manood sa labas. Pero in as much as possible, we don't encourage yung mga below 18. Naku, hindi ako pwede dyan. Ako din. Below 18 ako. Paano ka? At least ako, aminado ko, I'm 37 years old. 37 mo na! Yes, I'm 37. Wow! Si Sir Cloyd, hulaan. Okay, hulaan natin yung ilang taon. 50. Ilan taon na si Kuya Cloyd? Ilang taon? Uwi ka na. Uwi. Sinungaling ka, 25 daw. What? 25. 25? 25? Halika rito. Oh! May prize ka sa akin. Halika. Ha? Fake. Fake yung sinabi mo. Wala na bang mas original sa 25? Actually, I'm 1 year older than 25. I'm 26. Kabatch ko. Matanda sa akin to. Wow! Kuya Benjan, umamin ka. Sandali. Si Tito Ray. Tito Ray. At least ako, aminado ko, I'm 37 years old. 3 years from now. Oh, sige, Life sorry. begins at 40. Okay, aminin ko na. I'm 32.
Wow! Loko-loko ka, mas matanda ka sa amin, no? Maayos-ayos ka. Napasinungaling mo. Well, anyway, invite ko rin po ang lahat para sa ating cultural night. Wala pinasok Yes. talaga. May dala akong kapitbahay kaya bottom-bottom. Kapitbahay mo ba yan? Yung nagsabi na 26 o 25. Kapitbahay namin, binigyan ko ng password ng wifi. Tuwan-tuwa siya. Ayun, tingnan mo yung mata, mukhang puyat, hindi na natutulog. Yun naman business yung wifi namin. Pag pinapatay na namin yung wifi, kumakatok sa bayan, alas 12. Sir, wag mong patayin yung wifi, may business pa ako. Masarap palang maging kapitbahay si Kuya Cloyd, no? Libre wifi. Ano ba ano nyo? Event, Sir Benjen, may event ka? Yes, sir. Sa Cultural Night, marami po nagtatanong kung saan po makakakuha ng ticket para sa ating Cultural Night. Libre po ito sa lahat. Of course, this is brought to you by the City Government of Alaminos, headed by our City Mayor, Mayor Arthur M. Celeste. Maraming salamat po. At para po sa lahat po ng Alaminians, pwede niyong dalhin ang inyong mga anak, mga kapatid, asawa, buong pamilya po. Libre po yan, alas 6 po ng gabi sa Lunes. Pati sa po Convention bahay nyo, Center. dalhin nyo na din. Correct! Pati po bahay nyo, kapitbahay Bahay, po. oo. Kasi Huwag sabi mong mo, kompletong pamilya, pati bahay, papadala mo. Okay. Kalo kapitbahay. Okay, may pinababati. Isa rin po sa mga sponsors po natin ng Abono Party List. Ayan. Abono Party List, maraming salamat din po. Yes, maraming salamat po, Borno Party List. At saka gaya ng sinabi ko kanina, bawal po ang akasangi. Ayan. Okay. Sabi ko nga po sa inyo, meron pong mabibigyan po ng award, 3 po, via video. Kaya lagi lang po kayo. Pag may nakikita kayo nagpipicture-picturean dito, mumiti lang kayo sa kanila kasi kayo po ay baka makita po. Ayan. And ito na po, ang pinapasabi, naka-live po tayo ngayon. Ayan na po. Naka-live po tayo ngayon. Click lang po ninyo ang FB page ni Mayor Arthur F. Celeste. May link po doon. Pwede niyo po yung i-click po yung link po doon. And then live pala tayo ngayon. Yeah, live tayo. Live na live tayo ngayon. Pwede- Maraming salamat po. Pwedeng bumate. Pwedeng bumate, Sir Cloyd. Daan sa ex ka. Wag na. Wag mo nang balikan yung nakaraan. Ano ka ba? Sabi nga kanina, pass is pass. Pass is Sandali lang. pass. Yang ex ka. Ano ka ba? Ingat ka. Pass is pass. Hindi Kayo ka naman. pa ba naka-move on? Uy, ang saya kayo ng buhay. Uy, Diba? sarap ng buhay. Sarap ng buhay, di ba? After 3 years, naka-move on ako, ha? 3 years ka. And moving on. Moving on. Yeah. Okay. Paano mo nga ba malalaman kung naka-move on ka na? Sige. Okay. Sige nga, Sir Ray. Paano namin malalaman na naka-move on ka na kay Joey? Alam mo, meron Pag tayong... ano, umalis na ako dito, naka-move on na ako, no? Hindi, meron ako, Sir Clyde, alam niyo po, meron akong alam na move-on detector. Wow! Gusto ko yan, gusto ko yan. Sino po yung kabre-break lang po sa jowa? Pakitaas ang kamay! Okay. Sandali. Taas ang kamay. Sandali lang po. Lilinawin ko lang. Kasi may nakita ko ang kapal ng mukha nagtaas ng kamay. Hindi mo siya jowa. Okay? Mag-feeling ka. Kilala ko kasi siya eh. Excuse me, girl. Hindi mo siya jowa. Sino yan? Sino yan? Turo mo. Ayaw ko siyang ituro. Ay, sino ba jowa niya? Wala siyang jowa. Ang kapal ng mukha niya, nag-imagine may jowa siya. Mahirap yung ganun, te. Oo, nag-i-imagine. Nag-i-imagine. ulitin. Ito, papaliwanag. Wala kang jowa at hindi ka broken-hearted. Broken mind, pwede pa. Okay, ulitin natin. Sino dito ang kape-break lang? Pakitaas ang kamay yung mga kabre-break lang sa jowa. Ayan. Ayan. Ang luwang ng Pwede ba tayo? dagat. Pwede ba tayo mag... Pwede ba tayo mag-interview naman kami break lang sa jowa? Okay lang ba? Oo. Para matest Hindi, natin. para ano? Matest natin yung move-on detector. At saka yung monologue, kung eksakto yung monologue talaga at nag-a-apply sa buhay nila. Correct. Okay? Yung mga monologue kasi sa buhay-buhay ng mga tao yun. Pwede ba sinong malakas ang loob na makipag-break, na magpa-interview regarding sa breakup nila? Saan? So by the way, Ayun, may bago mga kayo volunteer. tumawag, Nasaan? ayan. Ay, andito rin ang mga Ayun. SK. Nandito yung mga SK. Sandali lang. Bakit late kayo? Oh, tapos na ba ang trabaho? Ang kakapal na mukha nyo, tumayo kayo at
nagtatrabaho pa kayo? Hindi pa tapos. Naka-uniform kayo, magtrabaho kayo. Sino yung bago dito? Yan, si siya. Ay, ayoko sa lahat yung nagtuturuan, tinuturo Oo. ako kani-kanino. Okay, ayun, may volunteer Sino? dancer. Sino? Ayan, kami break halika na. Kami break lang yan, okay. Ay, Sir Ray, Sir Benjan, we would like to acknowledge the presence of our city Vice Mayor, Vice Mayor Anton Perez. Asan po si Sir? Vice Mayor Anton Perez? Asa likod, asa tourism office pa siya. Okay, Sir Vice Mayor Anton Perez, good evening po. Ayan, Ayan. he is here with us tonight. Maraming salamat po, Vice Mayor Anton Perez. Ayan, nandito na yung kami break lang. Sino po ang may kutsilyo? Hoy, bawal yan ha. Hoy, huwag ka dyan naman. At least tinanong ko para pag nagtaas ang kamay, palabasin. Ay, kayo naman. Correct, bawal. Bawal po dito ang... By the way, palakpakan natin si ate. Ang lakas ng loob. Ang kapal ng mukha! Kapal ng mukha mo, te. Kilala ko to eh. Sana nandito yung ex mo, no? Sana lang. Sana lang. Hindi nga. O, sige, Sir Ay, Ray. ito. Anong pangalan? Trixie. Anong pangalan? Trixie. Anong ka? Trixie Nga. naman kayo. Ay, ganun. Anong pangalan mo, Iha? Sinabi sa'yo. Lakasan mo. Trixie po. Sinabi na sa'yo. Anong apelyido mo? Amusig po. Taga saan? Bani po. Taga-Bani! Nasaan ang mga taga-Bani? Nasaan po ang mga taga-Bani? Ayun, maraming Ayan! Question. Taga saan yung jowa mo? Yung ex-jowa mo? Taga doon din po sa amin. Taga-Bani din kasi, alam mo, Iha, huwag kang kumukuha ng jowa mo na taga sa inyo din. Ganun pala yun. Proven yun! Huwag kang kukuha Buti ng na lang. jowa mo na taga doon din sa inyo. Buti na lang. Taga-Mars yung jowa ko. Wala akong pakialam kung malayo sa bahay nyo. Ilang metro ang layo. Hindi niya alam. O sige, bakit kayo nagkahiwalay ng jowa mo? Ano sir? Umakit-akit ka tapos bubulong-bulong ka? Gusto mo, sisikaran ko to eh. Sisikuin kita eh. Sisikuin ko to eh. Okay, ulitin natin. Takas na. Okay. Oh. Sandali. Kung ayaw niya, si Kring-Kring na lang iakit natin dito. Kring! Hindi, ganito lang. Sige, ibulong mo sa akin kasi nahihiya ito eh. Sige. O, bakit kayo nagkahiwalay? Ang hirap magtrabaho. Nagsawa daw yung jowa niya sa kanya. Ilang buwan kayo? Sir Benjan, tawag ka. Ilang buwan kayo ng jowa mo? 2 years and 6 months. Wow! 2 years and 6 months! Kami nga, 3 buwan lang nagkahiwalay na eh. Kaya wala talagang forever. Anong pangalan ng jowa mo? Alo? Umakit ka dito, tipat. Dire-diretsoy na natin, di ba? Anong pangalan ng jowa mo? Isigaw mo! Jennifer Ordanes. Ano? Jennifer. Lalaki. Oh, wala may sinasabi ba ako? Wala naman, di ba? Wala ka nga sinasabi. Yung mata mo naman lumuluwa kanina sa katanungan. Wala lang. Sabi, Naka-amaze lang Jennifer? ako. Pero, Jennifer, nasan ka? Jennifer, nasan ka? Ganon. Ganon. Oo. Bakit daw sila nag-break? Yun nga, nagsawa nga. Sa 2 taon at 6 Ano na pagkain? buwan. Pagkain. Ano ka ba? Kung ikaw yung isang pagkain, anong klaseng pagkain ka? At bakit siya nagsawa sa'yo? Ano sir, sweet naman kami nung bago niya ako i-break. May I love you pang nagano eh. Tapos parang may tinanong lang ako sa kanya tapos gawa na siya ng tegan para Dear Ma'am Charo. Hindi. Hindi Kita malilimutan. Hindi kita pababayaan. Hala, kawawa naman. Pero ngayon, nakamove on ka na. Opo. Wow, ilang buwan na ba kayong Hiwalay. nag-split, hiwalay? 3 months. Ay, ang bilis mong mag-move on, ate ah! Uy, 3 Sir Ray. months! May I? Pwede na. Sabi nila kasi, hindi naman po time
ang makakapagpa-move on sa'yo. Sabi ng iba, Uy, based on his hindi. experience. Correct. Sabi ng kapitbahay namin na Alam mo, nakiki-wifi sir, lang. Ganyan na ganyan yung mga palusot nila. Sabi ng iba. Sabi ng iba, pero ang totoo, galing yon sa puso't isip ng isang taong nakipaghiwalay. Hello, I love you too. Ay! Stoy, Mamaya pa, nagtatrabaho ako. ano ngayon? Anong plano mo sa buhay mo? Sandali lang, hindi pa ako tapos. Ay, Hindi pa ako tapos doon sa Okay, kapitbahay namin. Sabi nila, Sabihin ko na yung sinabi mo, ha? okay, Yung nakiki-wifi ng kapitbahay ngayon. Sabi nila, hindi nang naman daw talaga time. Minsan, may taong darating sa'yo para hilumin ka. Para tulungan kang maghilom sa sugat na meron ka. Tapos yung tao na yung paaasahin ka rin. Di wag na. Yun lang. eto lang, Sir Cloyd. Sabi naman nila, Oh, sino nila? Kapitbahay mo rin? Kapitbahay mo rin? Yung nag-wifi din? okay, naki-wifi. Ay, sandali. Kilala ko yung kapitbahay niya. Nakikain sa kanila. Dala pa yung plato, inuwi sa bahay. Okay, tuloy Kaya mo. nawawalan sila ng mga plato sa bahay. Correct yun. Uy, totoo yun! Totoo yun! Totoo talaga yun! Nakikain sa kanila, dala-dala yung plato, hindi na bumalik. 4 pa na plato. O, sige, anong ginagawa mo dyan? Tuloy mo, Sir Benja. Okay, sabi naman nila, Sir Cloyd, ang sugat daw, hindi na yan naghihilom. Ay! Biglang dumilim. Bakit yung kinamot ng aso ko? Ay, hilom naman. Lumiwanag na. Ang sugat daw, Sir Cloyd, nandyan na yan eh. Oh my God. Desisyon mo kung kakalimutan mo siya. Kasi yung sugat na ginawa niya, kahit anong gawin mo at kahit sino pang makilala mo, siya pa rin. Oo, alam ko yun! Alam ko yun! Pero hindi. Ramdam ko yan kasi ganyan yung ginawa mo sa akin, Benja. Dito na lang tayo, Trixie. Joke lang yan, joke lang yan. O, sige, tumalon ka na lang. Ayan. O, so Ray, interview mo, Trixie. Interview mo pa siya. Hindi. Lumayas ka na. Yung ano natin, move on detector. Ay, oo. Ayan! Meron ka ba? Move on detector. Bigyan mo ang madlang people, di ba, ng points kung paano ka nakapag-move on. Ayun, After the 2 tingnan natin. years and 6 months na naging kayo. O, sige. May papagawa ako. O sige, Hindi magawa muna. mo. Wait muna. Sige. Wait muna. Yung tanong nga ni Sir Ray, Ganda ng yung buhok payong... puti, ha? Uy, parang Ganda, ha? magkakahiwalay. Hindi, ang split ends, Maganda oh. yung sinabi ni Sir Ray, magbigay siya ng reason. Yes. Hindi, magbigay siya ng move kung anong ginawa niya, kung paano siya naka-move on. O, umpisahan mo na. Tips, points, di ba? Para sa mga nasaktan, nakipaghiwalay, ganyan. Anong ginawa mo? First step. First, Nung ano po, Teka lang, nadidistract ako. Ang sarap ng pagkain ng Mami Service. Pahingin naman dyan. Ayun, Sir Cloyd. Mukhang pagkain. Okay, balik. by the way, yung kinakain nila yan, binili nila yan dito sa One Stop store. Okay. Which is yung One Stop store operated by PWDs yung mga yan. Mga PWDs na Ayan, napakaganda po. Tulungan po natin ang one-stop store dahil po pinapatakbo, tama ba, minamanage ng persons with disabilities. Supportan po natin. Ayan na. O, sige na. Para Balikan makababa ka natin. na. Sige, bigyan mo kami ng mga puntos. sa totoo lang sir, wala naman akong balak na burahin siya sa buhay ko. Siyempre, naging part nga siya ng buhay mo, di ba? Bakit mo i-delete? Parang ganon. Hindi sir, nag-move on ako kasi simula ko siyang kinalimutan simula nung pinarealize niya sa akin na kailangan ko na talaga siyang kalimutan. Kasi sir, siya na nga itong nakipag-break, tapos ako pa yung ma-effort sa kanya. Siya pa yung may ganang mang-unfriend, tapos siya pa yung may ganang mang-palit, Ayan siya pa yung may ganang ng block. Kapag, pag makikipag-break kayo, please lang, break lang, walang unfriend. At sorry, ginawa ko yan. Unfriend, block, ginawa ko yan eh. Kasi sa akin, way para makapag-move on ka. Siguro nga may iba-iba tayo. Iba-iba tayo ng pananaw eh. Block mo ba ako noon? Hindi. In-unfriend lang kita. Joke lang po yun. Okay, yung tester na. Ayan. Siyempre, Sir Clyde, hawakan mo yung microphone. Yan, gitna. Dito tayo kasi walang ilaw.
O di ba, alam ko kung may ilaw o wala. Dito. Dito may ilaw. Ayun oh, mas maputi Nakikita tayo niyo dito. po ba siya? Nakikita niyo siya? Mas maputi dito, Ray. Dito na tayo, Ah, mas dito maputi. tayo. Alam naman kami, maitit ka mo. Sunod ka. Okay, ayan. Oh, may ilaw. Mas maputi Gitna, dito, Ayan, gitna. Ayan. Kung pinuin mo, pumuti ka rin. Eto, sabi nila, malalaman mo kung naka-move on ka na kapag nagbalik na yung sarili mong ikaw. At kontrolado mo na ulit yung sarili mong buhay. Nakikinig ka ba? Naririnig mo yung sinasabi ni Sir Benjan? Okay. Paano mo malalaman yun? Ito. Okay, tingnan natin. Pawak, Sir Cloyd. Pawak din. Ayan, kailangan daw, Hindi kami pumunta dito para tagahawak ng Pag- microphone. Ito po, sandali po. Hanap buhay lang po ito, hanap buhay. Okay, game. pag sinabi kong... Next year, sir, ma'am, sandali nga. Ma'am Mads, next year kami na lang tatlo. Tuloy mo, tuloy. Magbibilang tayo ng 3. 1, 2, 3, and go. Kailangan, yung kamay niya, mapagdidikit niya yung dalawang hintuturo niya, okay? Magsasalubong ng diretso. Ay! Hindi nagsalubong! Hindi nagsalubong! Nagsalubong! Nakita ko yan! Biglaan. Hindi nagsalubong yung daliri niya! Hindi! Ibig sabihin, hindi pa rin siya Oh, nakakapag-move dito mo, on dito. sa akin. Ay, hindi pa siya nag-move on! O, tuloy mo. Okay, ready. Ready, go! Ayaw mo nang gawin ulit? Ayaw ko nang gawin. Paano ulit? Paano? Kailangan? Naka-straight. Magsasalubong. Naka-straight. Kailangan magsasalubong. Ready? Try natin kay Sir Ray. 1, 2, 3! Ay! Move on. Naka-move on. Ayaw kong itry. Natatakot. Ba't tinatry? Tinatry na niya. Hoy, Tuwag. Sandali. May nakita ako Ayun dito. na, tinatry. Maraming kumaya! Sandali. May nakita ako dito, sabi niyo. Tapos may pinisil siya. May kuto. May nakuhang kuto. Yung Nakaramdam may kuto. Yung isa naman, 5 kamay. Uy! Ano ba kayo? Iniwanan nyo? Ready ka na? Ready? Ready! Bilang! Madlove people! Sandali. Dapat nakapikit siya. Oo, correct. Pikit. Anong trabaho? Maninisid ka ng talaba? Ararusip. Ang ganda ng hair mo, buhag-hag. Okay, ready. Bilang, madlang people! Bilang! Straight mo yung kamay mo yan. Sabay. And! Sandali. Ganyan siya. Okay, ready. Ready? 1, 2, 3! Hindi nagsalubong. Hindi. Nakita niyo ba nagsalubong? Hinahampas niya Binaling ako. niya. Isa ba? Alam mo, ganyan yun, tapos ginanon niya. Ibig Binaligtad. sabihin, tapos Ayaw niya. sabay hampas sa akin. Ayaw niya mag-move Kaibigan on. ba kita para hampasin mo ko? Bakit ba puro hampas na lang ang ginagawa sa kaibigan? Pwede tadyak din. Parang, uy, di ba? Minsan, ikaw talaga. Ganun. Huwag naman ganun. Minsan, uy, ikaw Oo, talaga. wag naman gano'n. Ikaw talaga. Alam mo, buntis ako. Tignan mo yung baby ko sumisipa. Oh, di ba sumisipa? Okay, ready na. Sino bang may gusto mag-try? Maraming salamat, Trixie. Ah, Para pangamuha sa Trixie. Siyempre, ihahatid ko siya. Sa mga lalaki, sige. Akala nyo kasi puro mga lalaki lang kasi ng babae. Pero marami talaga mga babae ang lalaki. Kuha tayo ng lalaki. May Para mga fair. Lalaki. babae na naloloko. Ayan, mga lalaki. Halika. Alam mo, sa mukha mo talagang i-break ka nila. Ay! Psst! Kuya Cloyd! Oh! Sabi, di ba babae? Sabi ko, dapat lalaki para fair. May narinig ako, kumuha din naman daw kayo ng bakla. Oh, sige. Ayan, oh. Halika. Ayan, oh. Puyat pa yan. Uy, uso pa tokhang ngayon. Hindi mo ba alam yun? Umayos-ayos ka, ha? Nakita ko to sumayo kanina. Alam mo sa bang wala dance, pa eh. akong tulog? Gusto mo masaktan? Gusto mo masiko? Akyat! Ayan. Kaya ang bata-bata mo pa, ang gana mo na, ha? Andali lang, ako mag-i-interview. Sige, interview mo. Anong pangalan? Johnny. Sir Ray. Anong pangalan? Johnny. Henry po. Henry. Sa gabi, Henry. anong pangalan sa gabi? Henry pa rin po.
Member ka ba ng LGBT? Opo. Okay. Alam na ng mga magulang mo yan? Opo. Kailan nalaman ng mga magulang mo at bakit? Grade 1 pa po. Ano daw? Ano daw? Grade 1 pa. Ay, grade 1 pa lang. Sabi niya nung grade 1 pa lang siya nakaganyan daw sa ganun, no? Jezebel. Okay. Ilang taon na si Henry? 19 po. 19! Saan nag-aaral? Nag-stop po ngayon. Bakit ka nag-stop? Dahil nanlalaki ka? Hindi po. Ay, hindi. Okay. Tanungin natin, taga saan si Henry? Taga Barangay Baliadaan po. Y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui taqui, taqui taqui rumba. High music, high flows. Tapos na! Sinasabayan ko pa eh. Taga Baliadaan, ibig sabihin ng Baliadaan, lumang bayan, di ba? Oo. Okay, trivia yan. Oo. Ikaw, Sir Cloyd, taga saan ka, Sir Cloyd? Yung kapitbahay ko sumagot, ikaw, kapal na mukha mo na ka rito. Sir Cloyd, taga saan ka? Taga saan ka, Sir Benjan? Sir Ray, taga saan ka? Sa buwet, bakit? Pakialam mo. Sa buwan! Palakpakan si Sir Ray! Alam nyo, pag nanliligaw to, sa buwet to pumupunta. Sino nililigawan? Ako, alam ka na tatay ko. Akala ko ba kayo na? Ba't nililigaw pa rin? Ex na. Ay, move on. Pass is Move pass. on. Kaya Okay. kanina pagkaganon perfect. Diba? O, si Henry, balik kayo kay Henry. Bakit kayo nag-break? Wala naman po kami. Sandali, tanungin mo muna, nagka-jowa ka ba? Eh, ba't mo siya kinalad ka dito kung hindi Di ba naka-jowa? malay ko, Move nag-react. on, tester, di ba? Ah, gusto niya lang pala matry. Eh, di bumaba ka na, i-try mo Doon ka to. na lang mag-try, umakit-akyat ka pa. Akyat ka pa dito. Ang kapal ng mukha. Yung pulis nga po. Exposure. Maraming Pasuyo salamat. po. Sabi ko na nga ba, natatokhang pa to eh. Maraming salamat sa Philippine Ay, National hindi, hindi. Police na nandito. Oh. Thank you At so saka much. syempre sa poso. Uy, wag ka. Yung mga PNP naaaliw din, nakangiti sila. At sa mga poso, maraming salamat for the security. And syempre, ang laki ng tulong ng mga SK. Sobra. Punong-puno. Mga SK chairman na yan. Yes, complete ang kanilang support para sa ating youth night. Ayun na, Maraming sige salamat. na. Thank Nagka-jowa you so ka na ba? Wala pa po. Wala pa. Pero nagmahal ka na ba? Nagmahal ka ba? Kumbaga, nagkaroon ka ba ng paghanga sa isang lalaki? Oo o hindi? Opo. Taga saan siya? Sul. Dasul. Anong pangalan niyang taga Dasul na yan? Dadagukan kita pag hindi mo sinabi. Dasul. Yeah, Asin Festival. Yan yun eh. Asin Festival. Anong pangalan niyang lalaki na nagpatibok ng puso mo? Hindi, sige, ibulong mo. Samson Toledo. Ay, Okay, guys! andito ka ba, Samson? Sir, pwedeng wala siya dito, pero pwede natin i-search sa... Facebook! Okay, paki-search. Ano, isa-search ko siya. Isa-search. Wala akong load. Samson Toledo. Ayan, nakaharap tayo sa video. Samson Toledo. Kung nasaan ka man ngayon, From Barangay, Municipality of Dasul. Kung nasaan ka man ngayon, meron kang tagahanga, taga-Baliadaan. si Alam Henry. niyo na, City. Ano ka ba? Pangasinan. Hawak ka ng hawak. Puon ba ako? Puon ako? Hawak ka ng hawak? Ano ka ba? Tuwan-tuwa yung kapitbahay namin. Akala mo walang TV sa bahay. Na wifi naman. Kala mo puon ako, hawak ka ng hawak. Kung makahawak ka, kaibigan kita. O tapos, anong nangyari? Pero alam niyang crush mo siya. Opo. Ah, ilan taon si Samson? Ay, bakit? Siya ba ang nilagawan? Eh, ba't mo tinatanong? Ay, kaibigan. Ilan taon si Samson? 15. Ay? Child abuse. 19 versus 15 child abuse. Ah, crush. Eh, si Kulayat, kumusta? Si Samson. Wala ka bang Wala ka bang panyo? Punas ka ng punas sa akin dito sa likod? Ito na, Sir Ray. Kaya lang
naman siya umakyat dito, gusto niyang matry kung naka-move on na siya dun sa... Sige, ipatry natin. Okay, dito tayo sa may ilaw. Pag nagtikit ng sakto at swak, ibig sabihin naka-move on ka na. Okay? Pag hindi yan nagdikit sa unang try, ibig sabihin hindi ka pa naka-move on. Okay, ready? Samahan nyo kami magbilang. Ready? Oy, hindi ganyan. Straight, tapos sa taas. Oh, bawal try. Okay, so dapat biglaan. Okay. Okay, 1, 2, 3. Isa pa. Ready? 1, 2, 3. Hindi pa siya naka-move on. Okay lang yan. Okay lang yan eh. Oh, last try. Ready? 1, 2, 3. Ay, grabe, sakto. Palakpakan naman natin si Henry. Ayan, Si thank you so much. Henry, pangalan pa lang, lalaking lalaki na. Tol. Pare, tol. Maraming salamat, Henry. Thank you so much. Ayan, thank you sa pag-share ng iyong experience about sa love. Ikaw ba, Sir Ray? Kamusta naman ang iyong love life? So far ngayon, okay naman. Okay naman. After a break up last month, okay naman. Ayun. Ikaw, Sir Ray, paano ba kayo nag-break? Ikaw na yung ginawa. Sir Ray, paano ba kayo nag-break? Paano kami nag-break? Kasi ano yan eh. Huwag mo ko paiyakin dito. Kuya, wala ba kayong music dyan na nakakaiyak para kay Sir Ray? Ayan, nag-ready sila. Bakit kami nag-break? Kasi parang sayang naman eh kung isa lang nagmamahal. Alam niyo, nakakatawa, guys. Bumaba ako. Andito ka na, Sir Ray. Oo, dito na ako. Oo, God. Ang Andiyan grabe. ka na pala. Meron akong jet lag. Gagalit ko lang ngayon. Saan ka galing sa magsaysay jet lag? Sa likod, habang kayo ay nagkukwentuhan dito, May bayad na daw tayo! May talent fee! So, Wala. wala. ang ginagawa Kahit nila, sana pa t-shirt lang. Ay, Silang dalawa, parehas ang damit. Ako hindi. Galing pa to ng Landmark. ayan, sandali, uy, landmark talaga, Trinoma. Landmark, So, tabi bisa- ng Glorieta. Sumisenya naman si Ma'am Rhea. Oo, Yes, sabi daw. daw bukas daw. Bukas. Oo, bukas daw. Alam nyo kanina, pagbaba ako sa likod, sa Ay, backstage. i-welcome naman natin yung mga Yes, bisita Sandali namin, natin. kinikwento ako eh. Oh, let us welcome, ayan, board member Art Brian Brian Celeste. Celeste. Together with Vice Mayor Anton Perez. With SK Federation President Loverly Bernabe, Councilor Radok. Cirilo Barnadok, and ABC President Kapitan Raul Bacay. Good evening po. Sila ba magbabayad ng talent fee natin? Sila na po ang magbabayad sa atin ngayong gabi. Ngayong gabi. At kanina, kwento ko na yung nakita ko sa likod. O, ano yung nakwento, no? Pagdating ko sa likod kanina, yung mga tao sa likod, naggagaganyan din kanina. Siniseryoso nila. Doon sa likod. Seryoso sila nag-ano yung mga fingers nila nag-meet up. How do you say that? Okay, whatever. Ano, parang, ano yung GGS, di ba? GGS? GGS pa term doon? Gandang-ganda sa sarili? Ay, hindi. Ano yun? Ano yan? Bahala na si Batman. Ano GGS doon? Well, anyway, pasalamatan po natin ang ating sponsor. Of course, this is our Youth Night 2019. Maraming salamat sa sponsor natin. Board member Art Brian Celeste. Board member Mayor Nolly Celeste. And of course, our City Mayor, Mayor Arthur F. Celeste. Maraming salamat po for sponsoring our event for tonight. And of course, Sir Cloyd, pasalamatan din po natin ang RB Jotojot Enterprises and Plumbing and Fire Protection Services at si Ma'am Rhea. Ma'am Ay, samba. Marites Bravo. Para Thank sa you to Miss Marites Bravo of Bravo's Boutique. Eh, kasi ito yung nakita ko, Rhea. Ganon. Thank you so much, Rhea Iyang Boutique. Ayan, maraming salamat. Kasama rin po natin si Ma'am Chloe dito. Ma'am Yeah. Chloe, Ma'am good evening Chloe. po. Ma'am Chloe! Alam nyo, tanda ko last year, humihingi ako ng TV kay Ma'am Chloe. Hindi, nabanggit ko lang yung last Ang year. kapal mo namang humingi ng TV. Kasi laki ng TV. Di ba ma'am, natatandaan nyo naman. Pero biniri ko lang yun ma'am. Biniri ko lang. At ibigay sa... Ma'am!
malapit nang ikasal, ibigay mo ang TV. Opo, requirement po 55 pataas po. Wow! Sa kasal ni Sir Lloyd, 50,000 pataas ang regalo. 55 inches yung TV. akala ko- Taas. 55,000. Eh, maraming salamat, dumadami na Ninang! tao. Ninang! Ayan, sinabi ko na kay Mayor eh. Basta wala, hindi ako mawawala ah. Oh, syempre naman ikaw. Flower aking girl. Floor director at ang aking wedding coordinator. Wedding coordinator. Wow naman. Ayan, dumadami na yung ang hirap magtrabaho talaga. Okay, so sa pagpapatuloy po ng ating programa ngayong gabi, ay tawagin po muna natin ang ating pong magbibigay or tawagin po natin ang SK Federation President po natin, Ma'am Loverly Bernabe, para po sa introduction of the guest of honor speaker. Palakpakan po natin si Ma'am Loverly. Ayan, yan po ay ginawang hagdan na. Wala po ba mas malakas na palakpakan po sa ating SK Federation President? Thank you so much po. Maraming salamat po. Magbibigay din daw ng TV. Sa kasal ko. Matin kayo. Again, our SK Federation President, Ma'am Loverly Bernabe, for the introduction of the guest of honor and speaker. Palakpakan po natin. Magandang gabi po sa ating lahat. Isa pong karangalan para sa akin na ipakilala sa inyo ang ating espesyal na panauhin. Siya ay ehemplo ng kabataang may puso at pangarap na ibahagi sa kapwa ang mga biyayang kanyang natanggap. Ang ating panauhin ay kinakikitaan ng malaking potensyal na manilbihan sa kapwa ng may disiplina, tiyaga, dedikasyon at pananampalataya. Lumaki po ang ating panauhin sa pamilyang may takot sa Diyos at pagmamahal sa kapwa, na naging pundasyon ng pagkakaroon niya ng magandang katangian na nakarapat bilang isang leader. Nagtapos po ang ating panauhin sa De La Salle University sa kursong Bachelor of Science in Entrepreneurship. Sa kanyang murang edad, siya ay nakapagpundara ng kanyang sariling mga negosyo, ang Celestial Construction Enterprise at Celestial Food Avenue, dito sa lungsod ng Alaminos. Sa ngayon, siya ay nahirang na Pangulo ng Philippine Red Cross, Alaminos City Western Pangasinan Chapter Youth Organization, sa kanyang pagnanais na makapagbigay ng mataas na kalidad ng serbisyo sa kanyang mga nasasakupan, tulad ng kanyang ama na si Mayor Arthur F. Celeste. Dahil sa tiwala ng kanyang mga kabarangay, siya ay naihalal bilang pinakabatang punong barangay sa syudad ng Alaminos. At kalaunan, dahil sa angking galing, siya ay nahirang bilang presidente ng lahat ng mga punong barangay sa Pangasinan. Mga kababayan, sama-sama po nating salubungin ang ating panauhin para sa araw na ito, Liga ng mga Barangay sa Pilipinas Provincial Federation President, Board Member Honorable Arth Brian Kaasi Celeste. Hello. Mic test. Magandang gabi, Alaminos City! Handa na ba kayo? Kulang ata. Handa na ba kayo, Alaminos City? Alam niyo po, bago ko po umpisahan ang aking mensahe sa ating mga kababayan ngayong gabi, syempre hayaan niyo po akong bigyan ng pugay ang ating budinging Mayor Arthur Celeste, at syempre nandito rin ang ating napakahusay, napakasipag, single na Vice Mayor Anton Perez. Bigyan po natin siya ng masigabog na palakpakan. At sa ating mga konsehal na nandito, Attorney Cirilo Banradok, at Liga President Raul Bakay. Sa aking maikling mensahe lang po, ay sana ngayong gabi ang akin lang hinihiling sa ating mga kababayan na nandito po ngayon
ay mag-enjoy po tayo at pinahanda po natin ang gabing ito. Alam ko po, once a year lang nangyayari ang ating youth night at alam kong lagi niyo pong pinaghahandaan ito. Kaya hindi ko na po pahabain ang aking mensahe. Gusto ko lang po mag-enjoy tayo ngayong gabi. This is your night, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Alam ko, marami sa inyong may gusto sa mga magpe-perform ngayon at lalong-lalo na sa ating banda ngayong gabi, ang Rocksteady. Kaya hindi ko na po pahabain. Muli, maraming salamat po. Mabuhay ang Alaminos City. Mabuhay po tayong lahat. Magandang gabi po. Maraming salamat po, Board Member Art Brian Celeste. Thank you so much po for coming. Thank you, Board Member Art Brian Celeste. So bago natin tawagin yung susunod, ayan, may nag-text lang Kuya Cloyd. Okay. Pa-shout out naman po, grade 10 of Rutherford o Alaminos City National High School. Andito po ba sila? Ha? Ano sabi mo? Rutherford! Oh, sorry. Hindi kasi ako nag-aaral sa National High School. Alam mo kung saan ako nag-aaral? Sa Central. Yung iba nag-aaral sa St. Joseph, ako sa Central. Yun. Kuya Cloyd! Yes. Benjan! Yes, bago po natin tawagin ang atin pong mga visitors ngayong gabi, meron po tayong kanina nabanggit po na mga papremyo po. Na 3 pong mabibigyan po ng premyo. Correct ka dyan, Sir Cloyd. At syempre yung mananalo po, manggagaling sa ating audience. Opo. Paano po malalaman kung kayo po ay nanalo? Sa lahat po ng mga nakaupo ngayon dito. Mapa dito sa harapan o dyan sa may likuran. Nakaupo lang Yes, yung mga nakaupo lang. Paki-check po ang inyong mga upuan. Sa ilalim po ng inyong upuan, meron po kayong makikitang sticker po dyan na may premyo. Okay? Sino po ang nakakuha ng sticker? Sticker! Itaas po. Itaas! Ayun! Nakita ko. Asan? Ayun! Akyat ka dito sa stage. Yung may sticker po hindi yung sticker na number 653127, sticker yan ng upuan. Okay? Yung ganito. Yung ganon, hindi rin yung sticker ng property ng city government. Ayun, meron din dito, Sir Cloyd. Ayan. Ayun! Halika kayo rito. Halika. Yung sticker number 1, halika yung 3. Okay, i-claim. Ayun din, i-claim nyo lang po ang inyong prize dito sa Okay. Dito kayo 3. Dito sa gilid. Kuya, hawakan mo. Sa likod muna. Halika yung 3. Bilis. Yung girl. Yung mga girls kayo. Halika kayo. Ayan, Kuya dito kayo sa Cloyd, likod. Grabe, all Kuya Cloyd, girls ang pag may nanalo. sticker ba, mayroong pera? Wow, gusto ko yan. Iharap mo. yan. Ayan ang mga prizes. Sir Ray, thank you so much sa ating sponsor para sa prizes. Asan sila? Ng hotel. Ayan, nasa sila. Wow! Pwede kayong Yung dumaan dito sticker sa number likod. 1. Bakit puro girls, Number 1 ka. walang bading? Yung dalawa. Siguro nagkataon lang na 3 girls yung nakakuha. Siguro, na syempre, upuan. di ba? Of Naupuan course. nila. It's a Eto po. matter of Naku-curious chance. ako kung talaga. ano. Sir Siya Benjan, Sir una. Ray. Ay, kilala ko to. Parang kilala ko rin siya. Kilala ko siya, taga-tourism office. Patingin. Oh, nakikita ko yung picture niya sa CSI. Sa CSI. Yun, tapos meron ganyan, di ba? Ano? Tapos may dalang diaper. May dalang diaper. Okay, ang napulot niya ay You Want a Prize. Yung number 1. You won a prize. Ayan. Nasa mga ating prizes. Asan po yung mga prizes natin? Actually, ito po ay papremyo na bigay po ng isang mga tao. Ayan ka na naman Ma'am Mad, siyempre maraming salamat Ma'am Mad sa inyong pa-prize. Asan na Siyempre, po? meron Kuya pa ulit Cloyd, mamaya. magkano ba? Magkano yung premyo? 10,000 pesos in cash. 10,000. 1, 2, 3, Buti may ganyan kang 4, pera. 5, 6, 7, 8, 9. Pera ba talaga yan? Ba't may blue? Pera to. Yellow lang yung alam kong pera ng pinakamataas. Pera to, 1,000 to, no? Hawakan mo. Hawakan mo lang. Ibabalik ko sa bulsa ko yan. Ma'am Mads, nasa na po yung prize natin? Ma'am Mads, asan na po yung prize na pamimigay dito? Asan ka? Nasa likod ako.
Miss Mads, nasaan po yung premyo? Ayan, nasa likod na yata. Bago natin ibigay yung prize, sir, interviewin muna natin Interview siya. na rin. Ano pa pangalan? Kahit kilala na kita kasi she's working in the tourism office, kailangan ka makilala ng madla. Anong pangalan mo, Iha? Jocelyn Asia po. Hindi maintindihan. Linawin mo, te. Gusto mong masaktan? Go. Ako po si Jocelyn Asia. Asia! Asia, you're from Asia. Asia. Oh, you're from Philippines. Gaga, ang Philippines nasa Asia. Tingin mo, ang Pilipinas nasa You're not Europe. from Asia, but you're from Philippines. You're from Philippines. And Wow. Philippines is part of Asia. Ano tingin mo, ang Pilipinas, parte ng Europe? Ayun ang ating unang prize. Ayan, stuffed toy po, galing po sa isang tao. Bago mo ibigay, may jowa o wala? Ang landi. May jowa o wala? Dalawang microphone na to. Ipapakain Yung pangatlo, ko to. batok na. Batok na talaga. May jowa o wala? Hindi pa confirm, sir. Hindi pa confirm! Andito ba yung taong yan na nanliligaw sa'yo? Taga-tourism office din ba yan? Nanliligaw ba sa'yo? Nanliligaw? Ako'y nagliligaw. Ay, ikaw ay nanliligaw? Wow! Bakit ganun? Walang nanligaw sa akin. Uwi na tayo. Ako lahat ang nanligaw. Pero alam mo, Sir Clyde, iba yun, ha? Meron mga babae din talagang liligawan ka. Di ba kapag mahal mo kasi gagawin mo lahat para sa kanya? Oo, normal na yun. Yung babae naman. Ligawan niya naman ako. Hoy, Sir Clyde, ikakasal ka na. Okay. Okay, ano yung pangalan? Jocelyn Asia. Jocelyn? Ilan taon na si Asia. Jocelyn? 23 po. 23. Taga saan si Jocelyn? Taga Bisukan! Pero teka, kesa Hindi, mais, tumalon ka. sayaw Talon. lamang. Aalis ka pagod sa mabagal na pagkasakit. Okay, so, since ayaw niya sumayaw, wala kang gift. Ayan, Oh, maraming sige. salamat siyempre sa ating Stop, event Tol. chairman, Ma'am Mads. Maraming At si salamat po, Ma'am Ma'am Rhea. Mads. Ayan, thank you Ayan. so Yan. much. Thank you sige, so much, pre. Ma'am Rhea, Ma'am Thank you, Mads. Miss Mads. Miss Yes. Rhea, alis ka na. Alis ka na. Alis ka na. Oh, yung number 2. yung number Asan 2? yung number 2? Pasok. Asan yung nakakuha ng ticket number 2? Habang Ano ito? pinapakit mo siya, Sir Clyde, kinukuha ko naman ang kanyang prize. Asan na yung ticket number 2? Sino nakakuha? Sino? Halika, halika. Te, pinapasa doon sa lalaki. Ayaw nilang kunin yung kanilang prize. Ayaw nilang ma-interview. Oh, ito na, kunin mo na. Uy, in fairness, gwapo ha. Ayan na, baka ito na, Sir Ray. Ito na yung pinakaabang-abang at pinakahihintay Ray, ng hawakan mo buhay yung mo. kamay, aakyat. Ayan, oh, Dito sige. na, dito. Okay, Sir Ray. Sir Ray, Ay, sa may ilaw, Sir, pinatay na. ikaw tayo. na bahala dyan, Sir Ray. Aalis na ako, magagalit yun ng liligaw sa akin. Sir Ray, ikaw na magbigay. Ikaw na magbigay. Hindi. Bigyan mo na ba kami ng super sweet na music? Ayoko nakikita tayo, mahirap mawala ng dollar account. Yun lang. Naka-live tayo, Sir Naka-live Lord. tayo. Oh, So, kita kahit po tayo abroad, hanggang Africa. yan. Okay, so, pangalan po? Carlo po, Carlo. Taga saan si Carlo? taga-Tangkara. Taga Tangkaran! Alright! Palakpakan Thank natin. you so much. By the way, yung kasama ni Sir, ayun siya oh, balikbayan niya. Oh, kilala ko yan. Ayan, naman pala. Kilala ko yan eh. Kilala. Halika rito, halika. Anong pangalan? Nag-aral to sa Blibian eh. Oh, siya yung kapitbahay ni ano? Oo! Yung may Oo, poste, bayan yung may poste. yan. Tapos yung bahay niya sa tabi ng poste na kulay black. Correct. Wag daw tayo maingay. Hindi alam ng boss niya na umuwi ito. Naka-live tayo. Hindi nag-file Sandali. ng leave. Kaano-ano mo siya? Kaano-ano mo siya? Ano po, Ano-ano? Dami mo sinasabi eh. Ang dami-dami. May paganyang-ganyang ka pa Dapat eh. nagsisinungaling talaga nga naman, oh. Ah, magkakatropa kayo. Magkaka-age lang tayo, no? Oo. Sandali lang, girl. Yung katabi mo, yan ba yung anak mo? Si Pakbat? Siya ba yun? Alam Ah. niyo itong batang... Hi, Hindi! Pakbet! Ano, tanda mo yun? Tanda mo yun? Yes, Okay. tandang-tanda Oh, ko pa. Sandali lang. Siya yun. Para lang Laki silang nila. mag-ate, di Oo. ba? Ang ganda-ganda. Balik Oh, Sir bayan. Ray, Sir Ray. Saan galing si Madam? Sa... Ano? Manila? Ah, hindi. Tangkarang. Tangkarang. Galing na nga yan, fresh from Dubai. Dubai or Saudi Arabia. Wow. Dubai, Dubai.
O sige, Dubai Ay, na lang. Kuwait daw, Kuwait. Kuwait. Okay. Oy, Sir Ray, Kuwait. kay Carlo, may girlfriend ka ba, Carlo? Wala. Saan ang girlfriend? Andito ba yung girlfriend mo? Bahay, nasa bahay. Alam ba ng girlfriend mo na nandito ka? Nagpaalam, mabait ako eh. Oo. Pag nagpaalam, mabait na? Ilang buwan na kayo ng girlfriend mo? Dali, ilang araw? 4 years na. Uy. Ilan yun sa araw? 365 times 4. O, ay ilan yun? Quit na. Okay, so salamat po Ma'am Mads and Ma'am Rhea sa Thank you gift. so much. Okay. Ano pangalan niya? Mayor's Carlo. office. Carlo. Ikwento ko lang po muna saglit kung bakit pakbat yung bata. Kasi nung panahon na sumali siya sa Little Miss 100 100 Islands, Islands, di ba? tinanong ko siya nung bata siya. Sabi ko, anong paborito mong kainin? Ang sagot niya, gulay. Gulay. Palakpakan talaga yung mga tao doon. Anong gulay ang gustong-gusto mong kainin? Sabi niya, pakbet. Pakbet. Ako, ang galing talaga ng sagot. Anong sa pakbet ang pinakagusto mong kainin? Sagot Broccoli. niya, taba. Taba. Siya yun. Does she remember? Do you remember? Siya yun. Okay, tayo ka nga, tayo. Ayan, ganyan na po siya kalaki ngayon at katanda. Imagine nag-MC na si Sir Cloyd noon. Ganon na po siya kabata. Bagong graduate ako noon. At syempre, ito na ang ating Okay, number 3. Palakpakan po natin ang number 3. Third winner! Ano to? Ayan. Last na ba to? Last na? Last na yan, last na. Alam ko may pang-apat pa eh. Hanapin nyo. Opo, pakicheck. Baka meron pa. Baka meron pa. Meron pa ba? Intervene muna natin ang ating third winner. Sige, dito tayo. Pinatayin tayo ng Hi, ilaw. ma'am. Yes po. Ano pong pangalan nila? Angelique. Angelique what? Angelique K. Ramos. Angelique K. Ramos. Taga saan po si Ma'am Angelique? Dulaca. Barangay Dulaca! Uy, ilan taong ka na, ma'am? 28. 28. Working? Anong trabaho mo, madam? Officer sa subsidiary ng bank. Uy, kanina, di ba pinag-uusapan natin yung mga bangko, subsidiary ng bank? Anong bank po yon? BPI. Ayan, so sa lahat po ng mga may concern po, lapitan nyo lang po si ma'am. Saan po kayo nakaupo, ma'am? Doon sila nakaupo. Actually, Yan. meron akong account sa BPI. Yes. Dalawa. Okay. Ma'am, single daw po ba kayo? In a relationship. Wow! In a relationship! So yung mga... Madam, question. Ilang taon na kayo ng jowa mo? 7 po. 7 days? Months? Years? Taga-Alaminos din? Paano po kayo nagkakilala? Hindi alam ng nanay. Hindi alam ng nanay kaya ayaw i-reveal dito. Ayaw i-reveal. Nandito po ba si nanay? Andito po nanay nyo? Wala. Ay, hindi. Pero ang jowa nandito po ba? Andito jowa mo? Nasaan po? Ayun, nakaupo. Ayun, natatanaw ko. Saan? Ayun! Basta ayun, oh! Ang dilim-dilim! Tumayo ka naman, kuya. Huwag kang... Asan po? Ala! Nasaan siya? Kinuha Wala! na! Saan po ba kayo nakaupo talaga? Tabi ni Ma'am Ana Lorraine. Ma'am Ana, nasaan Tabi po? ni Ma'am Ana Lorraine. Mukhang wala doon. Wala. Nasa yung jowa mo? Ay baka umihi, ano? Naihi. Sabi mo, picturean ka niya. Ay, hindi, balik tayo doon. 7 years. Ang tagal naman, Oo nga. 7 years. Tingnan mo, magpapapicture lang, iiwan ka na. 7 years. Dahil sa picture, iiwan ka. Actually, ganyan Hoy, din ako kuya, eh. kung nasan ka man, huwag mong itapon ng Ano? 7 years. Anong pangalan ng jowa mo, ma'am? Kit! Kit! Sinong Kit? Tatad! Sinong Ay, Kit? Sinong Kit? Kit! Sinong Kit? Kit Tatad. Kilala mo si Kit Tatad, yung lumabang senator. Di ba yun yun? Oo. Oo. Ito po, special po yung pangatlo. Bakit ganito ito? Ba't mas malaki? Ba't Ewan mas ko. malaki yung teddy bear? Eh kasi number 3, last na eh. Ay! May ganito ka na ba? Maraming ganyan sa Pantayan Bookstore, ang Hindi, lalaki. kasi kanina yung isa sa mga nakabunot, meron daw siyang ganito. Ay, yung binigay sa kanya, meron daw siyang ganun, pero different color. Now I'm asking you, if you have one like this in your house, have you received one like this in your house? Iharap mo, Sir Cloyd.
Graciela pangalan mo? White na ganito. Sino nagbigay ng white na ganito? Si Kit. Si Kit. Nasaan ba si Kit? Ilang taon na ba niya, ilang taon na niya nung huling binigay niya ito sa'yo? Hindi mo matandaan sa 7 years? So, May matagal amnesia naman. na siya. Asaan ba si Keith? Sumigaw tayo! Asaan ka, Keith? Ay, Asaan ka daw, Keith? Isa pa! Asaan ka, Keith? Okay. Hindi ko alam kung paano sisimulan. We've been together for almost 7 years. Marami na tayong trials na napagdaanan from graduating to working, being with you, energized my outlook in life. Naging successful ako because of you. And then I think it's time, we're ready. Yung 7 years, ito na yung culmination natin. So for tonight, alam ko napaka-private natin with our relationship. Let's make this night an exception and let's let the entire Alaminos know how much I love you and will you marry me? Yan! Ayun yun! Yun yun! Shh, quiet! Ulit! Will you marry me? Yes, I Wala bang mas malakas sa palakpakan dyan? Picture taking, dito naman kayo sa gitna, picture taking. Ayan, dito kayo sa gitna. Ayan. Sigaw ng bayan! Alam mo, Ano Sir ang Clyde, sigaw ng bayan? Kiss daw, kiss! Wala! Kiss daw! Dalawa! Ay, sandali. Bago sila mag-kiss, yung mga may kasamang bata, pakitakpan po yung mata. Oho. Oh, kiss lang ha, wag torrid kiss ha. Okay. One! Natatandaan ko yung sinasabi ni Mayor Art. Hindi ko pipirmahan tong kontrata nyo na to pag hindi nyo matapos yung bilang ko ng 5. Oh, Ma'am Chloe! Ano, ma'am? So, ibig Bibilang sabihin, tayo ng 5, Ma'am Chloe. magka-count kami Uy, ng ikakasal pa 5. naman sila. Hindi pa pala kasal Ano? yan eh. Ikakasal pa lang sila. Eh, bakit saan pa mapupunta doon? Di ba sa kasalan Oh, eh? sige, oh, ikaw na. Kiss na lang, kiss. 5 seconds, sabay-sabay tayo. 1, 2, 3, kiss! 1, 2, 3, 4, 5! Palakpakan! Sir Clyde, once in a lifetime experience mag-propose sa Youth Night. Siguro, pwede nating ilawan ang audience area tapos dito sila mas magandang picture. Wow. Halagay dito. Yan, kasama ang audience, kasama ang lahat ng saksi sa kanilang wedding proposal, di ba? Saksi ang 10,000 tao. Yan. Pwede kayo tumayo? Harap kayo dito, sir, ma'am. Ayan. May pictures doon. Dito, dito po. Kasama po silang lahat. Ayan. Biruin mo, mag-ipon na kayo ngayon dahil lahat ito pupunta sa kasalan Correct. nyo. Invited po ang Invited lahat. po kayong lahat. Okay. Kaway lahat. Kaway! Smile. 1, 2, 3, smile. I'm so happy for you guys. I really am. Congratulations sa inyo. Maraming salamat po. Thank you so much. Congratulations. Ready na ba ang ating guest? Ay. Congratulations. Ay, uy.
Yung kalat. Pakilinisan. O, sa mama. Thank you so Thank you. Congratulations, sir. Maraming salamat. Thank you, ma'am. Congratulations. Mamats. Ayan, so, Mamats. Benjan, kailan ka magpro-propose? actually, Ano yun? Nag-genuflect ka lang? Santo? Actually, may ano yan. May rayuma sa tuhod. Kaya ganyan. Okay. Nakakaano naman, ano? Ang ganda may proposal. Ikaw ba nag-propose ka? Uy, sa Batanes? Sabay mo nga pala. Susyalan! Susyalan Batanes! wedding proposal ni Sir Gloy. Sagot yan ng... Flourishing Travel and Tours. Correct. Flourishing Travel and Tours. Oo, doon po ako nagpabook sa kanila. Flourishing Travel and Tours, napakamura po. Ayan, August pa ako nagpabook. August. Hindi. Hindi. Ikaw, Sir Ray, saan mo gustong mag-propose yung minamahal mo? Sa Japan. Sa may surplusan? Sa Japan. Surplus, Japan surplus. Doon sa San Vicente. Okay na. So, sige na! Ladies and gentlemen, welcome na po natin pong guest ngayong gabi! Palakpakan po natin si... 1, 2, 3! Go to the right corner! Weighing 101 pounds! Palakpakan po natin si Lassie! Beautiful people of Alaminos, are you ready? Isang malakas na palakpakan at hiyawan naman dyan! Yung malakas! Siyempre yung pinakamalakas! Ladies and gentlemen, from ABS-CBN, the uncoverable sidekick, Lassie Palakpakan! Music! Hanapin niyo ako. Hanapin niyo ako. Alaminos! Come on, come on! Ang kasiyahan. Sandali, DJ, sandali. Pakipatay muna. Kasi napapansin ko, hindi lahat pumapalakpak. So, hanggat hindi kayo pumapalakpak, uulitin ko. Okay, isa pa DJ, ulit. Kailangan lahat. Ladies and gentlemen, please welcome Lassie! Yeah. So nawala naman ang tukto. Yan! Party, party! Come on, come on! Napakasaya. Mukhang ako lang nag-enjoy. Hindi kayo kasali. What? Ang saya ko mag-isa. Ang kasiyahan. Tunay na pagmamahalan ay mararamdaman. Ako na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para sayaw mo. Nasa kamay lang tayo, nasa kamay. Sumayaw, sumunod ka sa akin takdang. Alam mo, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa akin takdang. Alam mo, magkasama, mag-enjoy ka ngayon. Say ho! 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 Yan! Panahon, pababa na ako. Hihila sa may hagdanan. Masasayang awitin ay nararapat na. Ito pala hagdanan. Sige, baba ako. Ay naghihintay para sayaw mo. Tayo na! Sumayaw, sumunod ka sa akin na panahon. Kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa akin na panahon. Magkisama, mag-enjoy ka. Everybody! Say ho! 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 Ang gwapo, pakisiya. Ang daming gwapo, nakakatuwa. Tuwa, party, party. Panahon natin ay
iba. Kaya sundin sa likod tayo, masasaya awitin. Okay ba kayo dyan? Tangkiligin, come on! Awiting bago ay naghihintay para sayaw mo. Yeah! Yeah! Sumayaw, sumunod ka sa akin, takla. Taas ang kamay, taas ang kamay! Sabay ng mga magtutugin ngayon. Sumayaw, sumunod. Picture, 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 picture. Yeah! Mag-enjoy, babalik na ako. Sumayaw, sumunod ka sa akin, takla. Oo, pwede naman ako yata rin ako. Sumayaw, sumunod ka sa akin, takla. Talakot. Kasabay ng mga bagong tugtog. Malapit na matapos! Sumayaw, sumunod ka sa saya. Saya-saya. Kasabay ng mga bagong tugtog. Sumayaw, sumunod ka sa akin. Panahon. Picture, picture. Ng mga bagong tugtog. Sumayaw, sumunod ka sa akin. Panahon. Kasabay ng mga bagong tugtog. Isa lang matapos ito, ha? Ay, matapos na. Sabay ng mga bagong tutugin ngayon. Matapos na. Sumunod ka sa akin, panahon. Sabay ng... Ang hindi papalakpak, magiging kamukha ko. Grabe, napakaraming tao. At syempre gusto ko i-welcome ang sarili ko rito sa Alaminos kasi first time ko po rito. Grabe. Ang dami ko nakikitang magagandang tao. Ang dami ko nakikitang mga kamukha ko rin. Charot. O basta, bago lahat, pakilala mo na ako. Ako po si Lassie from Punchline and Laughline Comedy Bar. At syempre, lagi kasama ni Vice Ganda sa mga pelikula niya. At syempre, pag sinabing bakla, at ako nasa harapan, bawal ang pikon. Palawakin ang pangunawa sa akin, ha? Bawal ang pikon dahil may kasabihan tayo na ang taong papatol sa bakla ay hayop. Pag babae, pumatol sa bakla, ang tawag niya insecure. Siyempre, kapag lalaking gwapo, pumatol sa bakla, gipit. O basta ganun, palawakin ng pangunawa, lahat tayo ngayong gabi pantay-pantay. Walang mayaman, walang mahirap. Diba? Kasi kung mayaman ka, patunayan mo yan. Mamigay ka ng salapi, tumulong sa nangangailangan kasi mayaman ka nga. Pero kung mahirap, wag nang kikilos, baka makabasag ka pang hayop ka, ha? Kaya alam mo, grabe, first time ko rito, kanina, nung pagdating ko dito sa Alaminos mismo, nakita ako ng mga tao, sinalubong ako. Oo, day. Sabi sa akin, Hoy! Nagkalas ka! Ginanon ako, nagkalas ka. Sabi ko, ano yun? Maganda yun. Alam mo, pinagmalaki ko talaga. Tinext ko gagawin yung family ko, Ma, nagkalas pala ako dito sa Alaminos. Kaya naglakad na naman ako, lakad ako. Huy, Lassie, nagkalas. Sabi ko, ano yun? Baka sira ulo kayo, alam ko ibig sabihin nun, pangit yun. Nakakatuwa, no? Parang mas gusto niya ata ako makita na lang sa TV kaysa sa personal. Kasi sa TV, makinis ako di ba? Kapain niyo yung TV, ang kinis ko doon. Kaya, siyempre bagong lahat, guys, kung welcome ang ating mga kagalang-galang ng mga panauhin, ito yung mga mayayaman. Oo, untouchable ito Dapat ito yung mga iniistima natin, huwag natin biruin. Kasi ito mag-aahon sa atin sa kahirapan, di ba po? Ayan. Palakpakan naman natin mo sila, no? Saka ang dami-daming gwapo talaga ngayong gabi. Gusto ko lang ilibot ang aking mga mata, ha? Sa mga paligid natin, ang dami rin mga babae. Diyos ko, nagkalat ng mga babae, papanghina naman ang paligid. Totoo, ano pang may mga ganito-ganito, laging puro babae nangunguna. Gusto ko lang malaman ang bilang ng mga babae, Lahat ng babae pumalakpak. Di ba marami? Lahat ng mga kalalakihan pumalakpak. Lahat ng mga halamang dagat na kagaya ko pumalakpak. Kumote, eto, tinitiyak ko marami to. Lahat ng mga virgin pumalakpak. Nakakaloka, pati si Lola pumapalakpak. Sabi niya, panahon pa kasi ng hapon.
Biro lang ha. O biruan lang tayo rito ha. Bawal ang pikon na. Ayan. Gusto ko lang muna nga alamin ang ating mga nasa harapan natin. Pwede po ba kayo makausap, sir? Oo naman. Sige, lapit ako. Si Pastor nandito. Pastor. Parang kilala kita. Ikaw ba si Sir Andy? Si Sir Andy to. Kasi andito na lang yung buhok. Biro lang ha. Basta tandaan nyo, lahat ng sinasabi ko rito, biruan lang ha. Biro lang, lahat ng sinasabi ko, pero nagkataon sa'yo, totoo ha. Biro lang. Huwag kang tumawa, ikaw pinagtatawanan. Kaya itutulak ako, napikon. Ito ba si Sir Andy? Alam mo ganito yan ha. Para matakpan yan, ang gawin mo, pahabain mo yung kilay mo, tapos i-brush up mo. Biro lang. Tumatawa pero na-hurt. Charot lang. May ano ka na, may girlfriend ka na? May girlfriend na asawa? Parehas. Pareho? Hindi nga meron? Wala. Wala? You deserve it. Charot, charot, charot. Biro lang. Umakapir ka pa, ikaw lang ay topic. Biro lang, kasi kinalapit ako. Ang taas kasi, di, watin mo ko. Nakakaloka. Alam mo ba siya ang Pinoy na Pinoy talaga? Totoong Pilipino. Taas noo kahit kanino. Yung kahit nakayukuyan, taas noo pa rin. Ay, biro lang ha. Baka may abangan mo ako. Halika nga. Ang kit-kit mo. Halika dito ka. Halika, bebe. Halika, halika. Bibigyan ka ng shampoo. Ano bang shampoo gamit mo? Clear? Sabi niya, hindi naman ako si Andy eh. Ako si Hernan. Hair niya, nan. Ay, biro lang nga. Pakis nga, bebe. Mwah! Ang bango, may lapida. Biro lang nga. Isa pa yung photographer natin. Kaibigan niyo po sila. Ayan. Naku, ma'am, kagalang-galang po kayo. Tingin ko po, mayaman kayo. Oo, ang gaan po ng loob ko sa inyo. Ganun talaga pag mamayaman. Ganun talaga. Tapos ito, ito ang guwapo. Si Vice. Oh, si Vice muna. Hello po, Vice. O, tingnan nyo, ang gana loob ko. Ikaw, ba't nandiyan ka pa? Charot, charot lang. Kuha na picture ng picture sa akin, mamaya buburahin din. Sira ulo rin to eh. Ay, ito yung mga kagalang-galang. Palakpakan naman natin sila. Ang gaganda ng mga itsura. Ang ganda ng mga kutis. Alam mong babad sa aircon, di ba? Tinan mo kutis ko, babad sa exhaust fan. Alam nila natin ang pangalan nila. You are so very beautiful. What is your name? Loverly po. Loverly. And what do you do, ma'am? Council. Sabi na nga ba, ang gaan ng loob ko sa inyo. Konsehal pala kayo. And you? Christina. Oh, pag mayaman, di ba? Christina. Ganon, hindi nagdidikit yung mga labi. Christina. And what do you do? Kapatid po. Oh, kapatid ko siya. Kapatid ko. Kapatid ko nga demonyo ka. Ganon kasi pag mamayaman. Oo, di ba? Where do you school? Parang English ko, no? Where do you school? Lasal. Oh, Lasal! Oh, ako rin, naglasal ako sa Lasal. Where Lasal? Where? Sa top. Oh, sa top. Oh, ako rin. Ako sa West Up. Lasal. Mang Ilasal. Sa top. And what course are you taking? Multimedia art. Oh! Multimedia arts. Oh. Charot lang. Charot lang. Multimedia arts. And gano'n anong year ka na? 4th year. 4th year na. Ano na? Ito bang Ilasal? Ano, classmate kita? Grabe, ang gaganda nyo. Ang gagwapo nyo. Gandang, gwapo, mabait. Ikaw na mabiro lang ha. Oy, eto ha, kaya ako nandito kasi nakita ko may nag-propose kanina. Na-experience natin lahat. Alam mo, nakakatuwa yung ganun eh. Sa maraming tao, nag-propose sa harap ninyo, ibang klase yun. Kasi nakaka-hurt talaga pag napaya yung guy, di ba? So, nainggit naman ako. Siyempre, gusto ko lang na makita, pag malaki ninyo, sino ba yung mga gwapo ng Alaminos? Maraming gwapo rito eh. Eto, nakikita ko na talaga may mga gwapo. Oo. Eto po, okay lang. Request niyo. Ito, halika. Sumama ka sa bakla, magkakapera ka. Halika.
Halika, sumama ka. Akit ka doon. Ayan. Siyempre, kukuha pa tayo sa gilid. Ikaw, sumali ka na rin. Ito naman. Ito, sali na natin to. Okay lang to. Sino pa dito ang gwapo? Ikaw, sir? Ay, sino dyan? Ay, oo nga. Ito may itsura. Halika, baby. Halika. Oo, may itsura to. Halika, baby. Ang gwapo nito. Ay, oo nga. Pasok na. Vice, oo. Oo nga, may itsura. Halika, akit kayo. Asan yung isa? Umakit na? Okay, akit ka ha. Isa na lang. Sana meron sa likod. Ay, dali ah. Hahanap ako. Dali. Ayan, oo, yung taga Mang Inasal. Mang Inasal, halika sir. Halika na, palakpakan nyo. Halika na. Yan, halika na. Sir, may premyo to, promise. Halika. Naku, mahiya ka naman sa mga kababayan mo. Oo. Oo, yung taga Mang Inasal. Halika. Huwag ka matakot sa akin. Swerte mo nga, sinundo kita. Halika na. Ayan, ito na hiya. Halika na. Ito lang nga, ganyan ang itsura, nahiya pa. charot lang. Dali. Sino dyan? Pakita nga. Ay, oo, pasok. Dali dali, hanap ako. Naku, masaya itong gagawin natin. Napakasaya nito. Ilang taon na yan? Ay, dapat kailangan 20 pataas. 20 pataas. Sino dyan? Yung game na game, ha? Yung hindi nahihiya. Sino dyan? Hindi yan. Pakita nga. Ay. O, ikaw na lang. Halika lang. Okay, eto na. Kompleto na! Sikat ka, ha? Ayan, sige. Magpaparedy lang ako ng tugtog na pang rampa. Ayan. Asan yung dalawa? Okay. O, ganito ha. Medyo malayo kasi. Dito tayo. Okay. Halika, sir. Ayan. So, bago lahat, palakpakan natin ang mga naglalakas sa loob ng mga kalalakihan. Dahil magkakaroon tayo, of course, ng Mr. Alaminos 2019. Yeah, Mr. Pogi tayo ha. Okay. So, bago lahat, ayusin muna natin sila according sa looks. According sa itsura. Mula fresh, pabulok. Okay. So, sinong tingin nyo mas gwapo sa inyo? Titigan mo siya. Ikaw, titigan mo. Sino mas gwapo? Siya. Oh, mag-adjust ka, ha? Okay lang. Diyan ka na. Okay na. Sino sa tingin nyo mas gwapo? Ikaw? Siya. O, doon ka. Okay. O, dito ka. Sino sa tingin nyo mas gwapo? Siya. Ikaw, sino sa tingin mo? Mahirap. Siya na lang. Siya. Okay. Una ka, baby. Yan! Bakit ka pa sumali? Kinakabahan ako. Mr. Pogi Alaminos 2019 to, ha? So, syempre, may mic stand tayo. Ayan. Mic stand saka mic. O, ganito gagawin nyo, ha? Tutugtugan DJ, rarampa kayo. Rarampa kayo, punta sa kanan, papogi, punta sa kaliwa, papogi, punta sa gitna, magpapakilala, sabi ng pangalan, edad, ginagawa sa buhay, at pick-up line. Pick-up line, ha? Oo, kailangan ng pick-up line na nakakakilig. Ganon. Okay, alam mo na pick-up line, ha? Okay, galingan. Huwag ka mangulangot, contest to. Sabi niya, nagugutom na ako eh. Wala akong kain kanina eh. O, alam niyo na ha? Pangalan, edad, ginagawa sa buhay, at pick-up line, ha? Okay, galingan mo ha? Matinding kalaban mo. Kaya pa ba ng kalusugan? Ano sabi ni Doc? Kailan daw ang taning? Pag umiihi ka ba, putol-putol? Pag kumakain ka ba repolyo, paglabas, calls lang. May girlfriend ka na? O, nag-isip pa. Asan yung mic stand natin? Eto na. Ah, Diyos ko. Kambal. Ang dami kong kamukha talaga rito. Bunso.
Vice, ang dami kong kamukha rito. Feeling ko taga-Alaminos ako. Ayan, ito na ha. Pwede po natin dalhin doon sa harap. Ito to. Okay. Pabigyan mo na natin siya. Mukhang mainit ang ulo. Mukhang galit sa bakla eh. Oh, tinitigan ko siya para siyang nananalamin. Ayan. Buhatin na natin ha. Okay. Buhatin na natin, sir. Sir. Buhatin natin. Masaya, no? Maulan pala. Halika. Sumunod ka sa akin. Ganyan talaga pag live eh. Bunso, halika. Hinahanap tayo ni inay. Kanina ka parang lumabas. Yan, okay. Parang medyo mataas. Okay, eto na! Kailangan maingay kayong lahat ha, dahil ako first time ito mangyayari. Ladies and gentlemen, welcome to Mr. Pogi Alaminos 2019, starting with guy number 1, music! Pose ha, pose po. Yan! When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pick to the beat. Dali. Out music. Pag gumanyan siya, out music. Okay. Huwag mo hawakan to kasi mic stand. Isang hawak mo pa, hahawakan ko rin. Aba, gusto ha? Charot. Alam mong gwapo niya. O, pakilala ka na. Go! Francis John Amores Bayangos, 22, from Barangay Bued. Barangay ano? Bued? Ano? Hindi ko maintindihan. Bued po, Bued. Ano? Bued. Spell. B-U-E-D. B-U? E-D. E-D. Bued. Wait. Ayatin ka. Alam mo, ilang ano eh, mga salita ng Ilocanong alam ko eh. Oo. Bued, okay. Anong ginagawa mo naman sa buhay bukod sa pag-contest? Nag-a-apply po as a maritime. Sa maritime, so magbabarko ka. Nag-apply ka, graduate ka na. Saan ka nagtapos? Sa Lyceum Northwestern University. Akala ko Northwestern Union. So pinapadala ka nga. So Northwestern University. Nagtapos ka ng marine. Tama. May girlfriend? Wala po. Sa itsura mong yan, gwapo ka, wala kang girlfriend? Wala po. Totoo. Wala po. Andiyan ba yung girlfriend? O nililigawan? Getting to know. So, naliligaw ka ngayon. Getting to know lang. Getting to know pa lang. Ano ba type of isang babae? Matanong ko lang. Physically. Yung hindi ako iiwan. Yun lang. Physical nga, ito may itsura lang. Physically. Hindi, spiritual. Spiritual tayo. So, pag physically siguro sa mata. Anong gusto mo? Isa lang, Cyclops, gano'n? X-Men. Yung isa lang, woo! Ano yung mata? Gusto mo half Chinese. Yung isa nakakirat, gano'n. Half Chinese yun. Siguro yung tantalizing eyes. Ano yung classic tantalizing eyes sa'yo? Gusto mo chinita, piluka? Chinita ang gusto mo. Sa mga artista, sino gusto mo? Kim Chu. Ay, mga ganon. Nakailang girlfriend ka na? Hindi ko binibilang. Pinariring ka ng pangatlo. Tagalan natin para mainip siya. Charot. May ano ka na sa bakla? Experience? Wala po. Mamatay, hindi mo ako natatandaan. Akin yung pantalon na yan eh. Charot lang. So yung relasyon mo, gano'n na tumagal yan? Sa isang girl? 1 year and 6 months. Sweet ka ba sa isang girl? Paano ka manligaw? Una nililigawan ko yung muna yung parents. Paano kung yung parents walang anak din? So nagkatuluyan kayo ng nanay. Paano ka manligaw? Halimbawa, nakapangligaw ka na sa parents, yung anak na mismo, subukan natin. Kunwari, ako yung girl. Diba? Maganda ako sa Alaminos, Day. Ligawan mo ako, ha? Hawakan mo tong mic. Pag nagawa mo to, magja-Jollibee tayo. Ayan, hawakan mo, baby. Yan. Okay. Eto na. Ang senaryo natin, liligawan mo ako, aakit ka ng ligaw sa bahay ko. Yan, doon ka magagaling.
Huwag mo hawakan sa ulo. Ayan, dito katawan yan. Okay. Lights, camera, action. Tao po. May tao po ba dyan? Hindi. Hayop ako, hayop. Hayop, nagsasalita? Natural, tao ako. Magkakakatok, mayaman ako, mag-doorbell ka. Mayaman ako, doorbell. Ding dong. Ulit. Doorbell pa. Ding dong. At binuksan ng babae ang pinto. Ay, may tao. Ano ba yan? Sino kaya yun? Andali, bababa lang ako, ha? May second floor kasi. Ito na yung pinto. Francis naman, sinurprise mo ako. Good evening. May ginagawa ka ba? Nakakainis ka talaga, Francis. Halika, tuloy ka. May dala pala akong pagkain. Ang bastos mo, nasa CR ako. Hindi mo nakikita, nagbabawas ako. Ba't di ka nagsasarado ng pinto? Wala kaming pinto, kurtina lang. Ano bang dala mo, Francis? Meron akong fried chicken. Nakakainis ka talaga. May hams. Susa. Alika, tikman natin ang fried chicken mo. Ba't ka nga pala naparito? Ano bang gusto mo sabihin sa akin? May gusto sana akong aminin sa'yo eh. Anong gusto mong aminin? Actually, matagal ko na siyang tinatago sa'yo. Ang daming tao. Yung mga kapitbahay natin. Ano ba yun? At hinawakan ng lalaki sa bewang ng babae. Bago mo aminin, siyempre hawakan mo ako. Yeah. Matagal ko na tong tinatago sa'yo. Ako rin, Francis, may aminin ako. Buntis ako. Sabi ng doktor, kambal daw. Ito yung paanong bata. Francis, ano sasabihin mo sa akin? Parang may umutot. Ano yun, Francis? Ang tagal mo. Matagal na kasing utang ni mama mo sa bahay. Sira ulo ka, magbabayad ako. Hayop ka. Yung totoo. At hinarap ng lalaki ang babae sa kanyang muka. Ano mo ako? Harap mo ako. Ano ba sasabihin mo? Ang ganda-ganda mo naman ngayong gabi. Ano? Ang ganda-ganda mo naman ngayong gabi. Ang ganda ko ngayong gabi. Ano pa? Sana, akin ka na lang. At nilapit ng lalaki ang kanyang labi. Mahiya ka, gusto ng mga tao. Sige na, magbabayad ako. May sahod ako mamaya. Ayan, unti-unting lumapit. Cut! Ang ingay ng mga kapitbahay. Labi niyo ba to? Hindi, wag na natin ituloy. Alam mo na yung hotel ko, ha? Ay, ano to? Bakit? Sa iyo ba to? Let's go. Ay, okay. Panawagan po muna sa sasakyan. Ayan na, plate number po ng YCS, ay, hindi, YC 5447. YC 5447. Plaka na lang daw po natitira. Baka makasugat daw po. Pakipuntahan niyo po. Charot lang. Basta isasakyan niya na YC 5447. Okay, pick up line. Hawakan mo ako para po pick up line ka. Lassie, ganun ha. Pick up line. Lassie, ketchup ka ba?
Ketchup ako, bakit? Hinahanap ka kasi ng hotdog ko. Ano sabi ng hotdog mo? Saan kami magkikita? Ay, salamat sa'yo. Palakpakan nyo naman. Eto na, ladies and gentlemen. Guy number 2, palakpakan! Yeah, when I'm at the Ito gwapo rin eh. Ah! and when I'm at the beach, I'm in the studio trying to Huwag tan mo the katukin. Ano yung pinto? Kinakato. Out music. Ah, dalawa. Hello, test mic. Ano, nag-start pa lang tayo? Hello, test mic. Oh, umpisa pa lang ha. Mamaya pa yung show ha. Charot lang. Aaron Moses A. Flores, 21, from Pukal-Pukal. Pukal-pukal. Ah, kanina, Bud. Ito pukal-pukal. Bud, pukal-pukal. Ayan. Saan banda yun? Sa malapit sa kwan. Sa malapit saan? Ba't ganyan na boses mo? Sinasako mo ba aming planeta? Sit-sit-sit? Ano yung bang bang? Ayun na si Kokey. Ayun ang spaceship. Pukal-pukal. Okay lang yan. Ano namang, huwag kang kabahan na. First time mo bang sumampas sa stage? Hindi naman. Hindi naman. Kasi kung first time mo, gumraduate ka, walang stage. Yung diploma, binato lang. Ayan, saka anong pinagkakabala mo naman? Nag-aaral Saan? sa Golden West Colleges. Golden West Colleges. So what course naman na tinitake mo dyan? BSI, a major in Ano ba talaga? education po. Oh, education. So ano ang ano nito? Anong tuturuan mo pala para ka-graduate ka? Secondary, elementary? Secondary. So high school. So, andyan ang mga definition ng mga science. So you know what science is? Science. What is science? Science is a big science that found in Pacific Ocean. Ano ka ba? Science is a subject. Ayun talaga meaning sa'yo. Science is again, what? Science is a subject. Sa ulo rin. Kinaya lang ako. May girlfriend? Opo. Meron? Asan ang girlfriend? Tari ng girlfriend, mukhang boyfriend din, ha? Charot, biro lang. Kano nakatagal? Hindi. Sandali lang, kinakabahan siya. Kinakabahan, kaya mo yan. Kaya mo yan. Palalakasin ko loob mo, humarap ka sa akin. Palalakasin ko. Okay. Gano'ng katagal? Nagpapatagal. For 5 months. 5 months na. Okay. Sa kayo nagkakilala? Actually, sa Ang haba niya magsalita, no? Saan? Sa El Pescador. Sa part ng Bulinaw. Bulinaw yon, Bulinaw? Kumakaturo ka? Ang part ng Bulinaw, so doon mo siya niligawan. Alam mo, kamukha mo yung artisang si Justin Cuyugan. Oo. Basta kilala ko yon. Oo. Gwapo. Ano nagustuhan mo sa girlfriend mo? Maganda. Ano pa? Mabait. Ano pa? Mabang buhok. Tapos nakaputi, lumulutang. So white lady ang girlfriend mo. Charot lang. Biro. Alam mo, malakas ang appeal niya, no? Mas gugustuhin ko rin lakas ng appeal ng mga kalalakihan. Oo. Promise. Ikaw ba tanggap mo yung mga baklang kagaya namin? Oo naman. Oo, nakakatuwa yung ganyan, yung mga lalaking ganyan, palakpakan naman natin. Kasi sa panahon ngayon, tanggap na yung mga kabaklaan na salamat din kay Vice, ganda talaga. Ako nga dati nagalit yung parents ko, inamin ko talaga sa nanay ko na bakla ako. Pero yung tatay ko, hindi nagalit sa akin. Sabi ko, tay, bakla po ako. Wala siyang reaksyon, gumanon lang. Tapos may lapit ako sa nanay ko, nay, bakla ako. Minura ako? Punyeta, 2 na kayo ng tatay mo. Lumayas ako. Maya-maya hinabol ako ng lolo ko. Apo, sandali. Ay, bakla rin po kayo. Oo, apo. Pero salamat ha. Kasi imagine mo kung bakla ang namumuno sa bansa, dumarami na kami. Imagine mo kung presidente natin bakla ang Malacanang kulay pink. Charot. Ayan, okay. Pick up line ka na.
Hawakan mo muna ako. Isipin mo akong girlfriend mo. Dito. Sa bewang. Hindi, ito yung bewang ko. Yan. Ano to, puwet? Yan, go. Yasi. Ano Yasi? Pressman? Paut ka ng music. Ano, Yasi? Taula ba? Lasi. Ito naman, Yasi. Ang layo ang probinsyano ko. O, take 2. Ito naman, may itsura lang, pero bungol. Kinakabahan. Ano? Yasi. Ano? Lasi. And L. Ha? Ito yung Y. Take 3. May tsura lang, pero... Yan. Huwag kang kabahan. Okay. Lasi. Kahoy ka ba? Bakit? Inaanay ako? Ano nga? Ulitin mo. Ulit. Ang sweet niya. Ginagalan niya yung hair ko. Ulitin mo. Girlfriend. Ininggit. Okay, game. Lasi. Kahoy ka ba? Kahoy ako? Bakit? Sarap mo kasing sabakin. Saan sa leeg? Uy, palakpakan niyo, maraming salamat. Doon ka na. Eto na. Diyos ko. Eto na! Alaminos, handa na ba kayo? Gusto niyo pa bang sumali siya? Eto na, pagbigyan na natin, ladies and gentlemen, guy number 3, music! Sandali. Pakipatay muna yung music. Halika. Ano yung inutusan lang? Contest to. Oh, bili ka ng suka. Sige po. Iano mo yung astig, ganun. Okay, eto na. Once again, guy number 3, music! Yan, papogi! Out music. Pakilala. Huwag mo na hawakan. Baka mawala. Shout out sa mga ushers. I'm Omar Anyanuevo. I'm 27 and I'm from Taga saan? Poblacion. Ha? Poblacion po. Poblacion. Ilang taon? 27 po. Bakit ang nakaw? Akala ko barangay. Okay. May girlfriend? Complicated po. Complicated. Wow! Complicated pa yan. Nakailang girlfriend ka na? Dalawa po. Dalawa. Ang taray. Ano yung tsura ng mga girlfriend mo? Mukhang taon. Haba ng baba mo, no? Uy, pero maganda yung mahaba yung baba, promise. Ang daming pwede maging trabaho. Totoo. Pwede ka sa hotel, yung taga-tiklop ng Kumo. Promise. Saka sa Dunkin Donut, taga-butas. Oo. Huwag mo ikahiya yan. Sa katuwing Pasko, pwedeng ano yan hulmahan ng leche flan. Oo. Promise. Maraming ano yan, tulong yan. Kahit sa mga owner, pangkalsong. Gano'n. Sarot lang. Huwag kang yumuko, baka masugatan mo sarili mo. Ayan. So, nakadalawang girlfriend ka. Apo. Gano'ng katagal yung mga bawat relasyon? Yung last to, more than 3 years. More than 3 years? Ano nangyari? Ba't nagkahiwalay kayo? Nasaksak mo, no? Ayoko na sa'yo. Pak! Tapos yung babae duguan. Aray ko. Hindi nag-workout. Hindi nag-workout. Sino may kasalanan? Ikaw o siya? Ako po. Bakit? Bakit? Complicated. Tawa ka ng tawa. Naka-chonky ka ba? Ay, biro lang ha. Ayan. Saan ka naman nag-aaral pala? Nag-aaral ka, no? Ay, saan? Trabaho ka saan? Sa City Hall po. Sa City Hall ka? So ikaw yung puncher? Parang, okay na po yung papers. Okay, sarot lang. Aray. Nabiro lang ha. So gano'n nakatagal sa City Hall? Mag-1 year na po this March. First job mo to? Ay, hindi po. Ano yung dati mo? Sa corporate po. Okay. So kamusta ka naman sa pagtatrabaho? Okay naman po. Masaya. Saya. Oo, nakikita ko nga eh. Ang cute, no? Wala namang buwan, pero nandito. Charot. Pick up line na, pick up line. Dito ka. Yan. Okay, go. Lassie, mangga ka ba? Hindi kaya ikaw yung mangga.
Kung makaturo ka sa akin, mangga ako eh. Okay, ulit. Dasi, with all due respect. Mangga ka ba? Mangga ako. Bakit? Mukha kasing kalabaw eh. Ako na may sasabihin ako sa'yo. Mangga ka ba? Mukha kang piko eh. Eh, palakpakan nyo naman. Eto na, last category na natin. Okay, tabi na natin to. Alam niyo yung dance na, na na na. Alam niyo yan? O, dito kayo. Halika, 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 halika. Ba't parang naiba na yung pwesto nyo? Talagang sinasabi mo, ikaw ang pinakagwapo. Ayan, dito ha, tuturuan ko kayo. Okay, ganito yung mga step muna natin ha. Gaganyan muna kayo ha. Na na. Okay, andun, go. Yan. Oh. Parang may mga sakit. Asan ang gamot ko? Okay, ulit. 5, 6, 7, 8. Na na na. Ganun ha? Okay. Unahin na natin to. Baby. Isa-isa. Hindi ko nalagyan ng yuko kasi baka masaksak mo nga. Okay, eto na. Palakpakan natin, guy number 1. Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na na na. Oh, na na na. Oh, na na. Oh, na na. Oh, remix. Yeah! Sayawan mo ako, sayawan mo ako. Pause! Nahuli. Salamat Tola. Ang lakas mo. Do you gym? Ay, mali yata. Are you gym? Hindi, may muscle na. Tapos na, did you gym? Salamat, palakpakan nyo naman. Eto na. O, galingan mo, nakita ko, lambot ang katawan, no? Diyos ko, tagalan natin para mainip yung pangatlo. Okay, eto na. Ladies and gentlemen, guy number 2, music. Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na na na. Dali. Dali, pakipatay tong hayop na to. Nakakaloka, parang siyang scarecrow. Mga peste ng pananim. Yung hindi nagtutugma yung kamay sa ulo. Yung isip niya sa katawan, yung parang hindi nagkakasundo. Yung parang gusto ng isip niya, punta ka sa kaliwa, pero yung katawan sa kanan. Galingan mo, ha? Ito laging take 2. O yan, galingan mo, ha? Okay, ha? Kinakabahan? Gusto mo dibdibang kita? Okay, ladies and gentlemen, guy number 2, music. Vai, esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na na na. Oh, na na na. Oh, na na na. Dali. Para patay. Bakit walang energy? Hanggat hindi mo nakukuha, uulitin natin. Ulit. Practice muna. O, kanan. Unan. Again. O, kaliwa. Para siyang puppet, no? O, kanan. O, kaya mo na. Energy, ha? Ito na. Guy number 2, palakpakan. Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na na na. Oh, na na na. Oh, na na. Oh, na na. Oh, remix. Oh, na na. Oh, na na. Girlfriend! O, palakpakan nyo. Diyos ko. Ikaw, tingin mo, sino panalo sa kanila? Okay. Ikaw pala yung judge. Eto na! Tatalikod ka. Siyempre, kailangan may surprise. Tatalikod ka para pagharap mo, wala na kaming lahat. Yung gawa siya, una. Asa na kayo? Galingan mo, ha? Nakasanla ang kalabaw. Kailangan matubos. O, talikod ka. Gayahin mo ako, ha? Sa lahat ng step ko, ha? Gagayahin mo ako. Okay. Music. Esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia. Ó, é o bicho, hein? Oh, na na na. Oh, na na na. Oh, na na. Oh, na na. Oh, remix. Oh, na na na.
Grabe, ang lakas mo. O, dito na kayo. Okay, gitna ka. Dadaanin natin sa palakpakan to ako sino ang mananalo. Dahil ang mananalo. Ay, ang taray. Ay, ate. Ang dami kong pamilya rito. Ang gana loob ko sa kanila, parang kadugo ko sila. Nauhaw ka? Halika, inom ka. Ako rin eh. Tumatawa siya mag-isa. Kinakabahan ako sa kalusugan niya. O, tingnan mo, oh. Text ang text, wala naman SIM card. Okay. Daanin natin sa palakpakan to, ha, dahil ang mananalo, magkakaroon ng premyo. Magkakaroon ng 1 week stay sa Manila Hotel, sa Manila, 1 week stay Manila Hotel. Palakpakan nyo naman. With your family. Taray! 1 week stay Manila Hotel, lobby only. Sa lobby lang. Okay, palakpakan ha. Kung sino gusto manalo. Number 1! $588. Gagawa ko ng paraan na manalo ka. Number 2! Pahinana, pahinana. 400. Number 3! Isa lang, kasi sabay-sabay sila. Hindi maaari ito. Dali, out music. Hindi ko hahayaang manalo ang kasamaan sa kabutihan. Gagawa ko ng paraan. Kailangan mo ipanalo to. Ayan na naman siya. Tumatawa mag-isa. May kausap na hindi natin nakikita. Ganito gagawin ko. Lilituin ko yung mga tao. Pag malakas ang palakpak, talo. Pag walang palakpak, wala akong marinig, panalo. Ulitin natin. Malakas, talo. Mahina o walang palakpak, panalo. Number 1! Number 2! Pag malakas, talo, walang palakpak, panalo. Number 1! Number 2! Para siya nangaasar. Tinan mo, tinatawanan lang ako. Trabaho ko mang-asar, pero ako'y napipikon. Ulitin natin. Gagawa ko ng paraan. Number 1! Number 2! Number 3! Pumalakpak kayo! So, kitang-kita, panalo siya. Palakpakan naman natin. Thank you so much! Maraming salamat sa inyo. Dali lang. Thank you, Bibi. Hindi naman talaga ako bakla eh. Tol, congrats, Tol. Tol, congrats, Tol. Uy. Tol naman, shower na tayo. Ang gwapo. Baba ka na, ha? Okay. Halika. Thank you. Thank you. Ano gusto nyo? Huwag ka na umarte, ako nakalugi. Ay, tari, picture. Sige. Kiss mo na ako. May palakpakan nyo naman. Ayan, so syempre bago muna ako umawit, may gusto lang akong pasalamatan pala. Ate. Ayan, eto ha, bawat babanggitin ko ha, papalakpakan po natin na napakalakas. Pasalamatan natin of course, at palakpakan natin na masigabo ang ating Governor Arthur Celeste! Maraming salamat po. At maraming salamat din po kay Vice Gov Mark Lambino. Maraming salamat po. Ayan. Vice Gov Mark Lambino Abono. At syempre, Congressman Conrad Estrella. Maraming salamat. Congressman Noli Celeste. Thank you so much. And to Mayor Arth Brian Celeste, maraming salamat po. Miss Maridel Rabac, maraming salamat.
Miss Realin Lehero. Ayan, maraming salamat po. At syempre guys ayan, panoorin niyo po ang Papa Pogi dahil si Teddy mamaya kasama rin natin. Kami po yung mga cast, siya po yung bida ng Papa Pogi at cast din po ako doon. At syempre, eto na, mag-party ulit tayo. Music! 10:31. Todo mo yan. Manalangin po tayo. Yeah, party. Come on. Yeah. Araw-araw, ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandirito ka. Sa tabi ko, aking giliw, di pa rin ako makapaniwala. Ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ay tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, dahil sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Dahil sa'yo pagmamahal na ako'y kita sasapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sila. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagansin ko ng sobrang sanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pag-iniwan ang buhay ko ito na dati binigay mo na kaligaya. Tanggapin ang regalo, mga rosas na choco. Iniwanan ka ng buhay mo, pumalabas ko na ang ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na ako'y kita sasabat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sita. Sabay-sabay! Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Maraming salamat po, Alaminos. Thank you so much. Ako po si Lassie. Thank you. Maraming salamat po once again, Lassie! Palakpan naman po natin. Ayan. Sobrang saya. Grabe. At syempre, palakpan natin si Kuya Omar. Kuya Omar, thank you so much. Tawag from LGU Alaminos. And of course, ayan, tawagin naman natin on stage ang ating mga nagagandaan at nagwagwapuhang Mr. and Miss 100 Islands 2019. Ayan, una nating tawagin ang ating Miss 100 Islands 2019, Miss Venya Illustrissimo. Ayan. On stage po, and of course, Okay, next, our Mr. 100 Islands 2019, Mr. Dan Virgil Cacho. Dan Virgil Cacho. Ayan, on stage po tayo. And of course, Mr. Tourism 2019, Mr. Justin Paul Basobas. And our Miss Tourism 2019, Miss Eliza Aldan. Mr. Environment 2019, Mr. Faisal Bourbon. And our Miss Environment 2019, Miss Star Nicanor. Tawagin din natin ang ating Mr. 100 Islands 2019 first runner-up, Mr. Francis June Bayangos, I'm sorry. Our first one. And also, let us call also on the stage. Yes. Mr. 100 Islands 2020, Mr. Clyde Peter Lalas. I'm sexy and I know it.
Dito po tayo para makita po tayo ng mga audience. Ayan. Ang ating pong mga winners po ng ating pong 2019 Mr. and Miss Honor Islands. Yes, Sir Cloyd. Alam mo, Sir Cloyd, I think hindi tayo, dapat dito tayo, Kuya Cloyd. Sorry ha. Kasi Oo, wala sorry nakikita. pala. Sorry. Hindi daw kasi makita masyado sa ilaw dun sa live streaming natin. Yeah, at may nagpapabati pala. Maraming text sa akin. Kuya Cloyd, wala siyang partner. laging Halika, sinasabi sino? ng director ko ng college, find Walang your partner. light, Sir Cloyd. Kaya dito tayo. Ah, okay. Find your light. Wala siyang partner. Ayan, Mr. and Miss Hundred Islands, first runner-up. Sorry ha. Mamayang gabi na lang. Pagka magtampo, Sir Ray, may bayad ano, tayo dito ha. may nagpapa-shoutout. Ano? Shoutout daw kay Mark Lawrence Quintas. May sabi niya, nag-aantay lang po ako sa kanya. Nag-aantay. Oo, siguro iniwan siya doon, wala siyang pamasahe sa tricycle. Ayan, hindi ko alam kung sino siya. And magpapabate, pa-shoutout po sa mga kapatid ko na sina Rizalyn, and sa asang mga friends, sina Ayla, Jeremy, Audrey, AB, Ken, Mark, and Gerald. Salamat po. Okay, may you introduce yourselves para po sa audience for you to be known again. Starting with first runner-up. Everyone, I'm Francis Jun A. Bayangos, 22 from Barangay Buet, and first runner-up, Mr. 100 Islands. Yun po. Good evening, Alaminos. I am Starnica Norder, Miss Environment. Good evening, each and everyone. My name is Faisal Di Borbon, and I am Mr. Environment. Hello, everyone. I'm Benya Ilustrisimo from Barangay Inirangan, your Miss 100 Islands 2019. Hello guys, ako po si Jello Villanueva Cacho from Barangay Amandiego, your first ever Mr. 100 Islands. Hello everyone, I am Justin Paul Vivid Basobas from Barangay Bisacol and your Mr. 100 Islands Tourism 2019. Good evening, Alaminos. My name is Eliza Alday, your Miss 100 Islands Tourism. Good evening, Alaminos. I am one of the MCs. Okay, maraming salamat. Palakpakan naman po natin po mga winners for our first Mr. and Miss 100 Islands na dalawa. Yeah? Yes, of course, Sir Cloyd. Ha? May interview po Interview. ba? Kakanta sila, sasayaw. Alam mo, Sir Cloyd, may isang magaling kumanta sa kanila dito. Sinabi ko na, Diba? Louisian yan eh. Louisian! Glee Club din yan eh. Kasama ko sa Center for Culture Yes. and the Arts, St. Louis University, Yes. SLU. Palakpakan naman Pag po Louisian, natin. magaling Jello. talaga. Isa pa, gusto niyo bang kumanta si Jello? Palakpakan naman pag gusto niyo kumanta si Jello. Ayan. Jello, bigyan mo sila ng Alam mo, pinapakanta ko na siya nung first night ng SMB night. Sabi niya, wag ngayon, sir, wag ngayon. Pero I tell you again, lahat po ng mga members po ng Glee Club, kasama po si Benjan doon, magagaling kumanta pag sinaya mong Glee Club sa SLU. So, Okay, Sir Jello, Jello. Isang alumni na Alaminian, Sir Cloyd, from SLU Glee Club is Miss Amanda Santiago. Yeah, si Miss Amanda Yes, si Santiago. Aiden. At syempre, mamaya, ang former student ko, nanalong Best in Talent. Ayan, ayan. Mamaya magpapakita siya ng Best in Talent sample during the performance. During the search for Mr. and Miss. Yes, di ba? Mr. Talent yan. May monologue din siya. At syempre, abangan natin si Mr. Faisal Borbon. Siya ang lead actor sa isa sa mga play na i-feature for the Cultural Night sa March 25. Lunes na po yan. At si Mr. Faisal Borbon. At Don Leopoldo Season Convention Center. Convention Center, of course. So ano pang hinihintay natin, di ba? Sir! Sabalak, short line lang, di ba? Palakpakan naman po natin ang ating Mr. 100 Islands 2019. Okay, sige po. You're a falling star, you're a getaway car, you're the light in the sand when I go too far. You're the swimming pool or a wishing well, baby, look at. Thank you so much. Palakpakan naman po natin. iba talaga ang Louisian. Proud Louisian here. Okay. At syempre si Justin Paul. Si Justin. Oh, yan. Si Justin Paul. Oh, Justin. Wag ka magtatago sa likod ng babae. Ayan. Oh, dito ka, Justin. Kakanta rin ba? Ano?
Yung monologue lang niya. Yung monologue mo. Yung talent niya during the competition. Hindi, iba naman daw. Iba naman. Iba. Iba, Okay. okay. Once again, Mr. Justin Paul Basobas. Palakpan naman po natin. Okay. Performance, monologue about pag-ibig. Oh. Siya? Siya ba? Siya ba? Siya ba yung pinalit mo sa akin? Siya? Wow. Ang gwapo niya. Oo, gwapo siya. Oo. Alam mo ba? Alam mo, hindi ako nasasaktan. Hindi ako nasasaktan. Ha? Hindi kita namimiss. Hindi kita namimiss. Hindi kita mahal. Hindi ako nasasaktan. Hindi ako nasasaktan kasi sobrang nasasaktan na. Alam mo yun? Hindi kita namimiss. Hindi kita namimiss kasi sobrang miss na kita. Hindi kita mahal. Hindi kita mahal kasi sobrang mahal na mahal. Thank you po. Short monologue performance. Galing! Wala akong masabi. May Sandali. Gusto kong malaman sino tinuturo niya. Si Kapakay, sabi niyo. sabi ni Kapakay. Ikaw ba? Sabi ni Kapakay. Ikaw ba? Kap. Okay. Next! Ayan na nga bang sinasabi ko, dapat ready kayo parate. Okay, next. Ito naman si Venya, Sir Cloyd. Alam mo ba si Venya? Okay. Sobrang talented niyan. Oo naman, kumakain siya ng apoy. Sino may lighter? Sino po may lighter? Kakain po ng apoy ang Miss 100 Islands. Piling ko sasayaw silang showdown. Oo. Meron kayong prepare tatlo. Okay, sige nga. Panoorin natin ang prepare. Let's watch our winners for the Miss. Sir Cloyd? Yes. Kailangan nito. Take on the stage, please. Sige po. Sige lang, okay. Go! Go, Star! Okay, any music? Yung maalaala mo kaya? Yung ano, Sir, music yung na. Ayan. Kantayin mo na lang, Sir Ray. Ha? 5, 6, 7, and Uwi na ko. Music po, music. Do you have that one? Meron po ba tayo? Ayun, sumasagot sila. Sige. Okay. Hey guys, it's your boy Lovato Avocado, back here with another banger. If you like to dance, get on your feet right now. We finna get lit. Hey, lean with it, stab with it, hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit the molly bob with it, lean with it, stab with it, hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it, lean with it, stab with it, hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it, lean with it, stab with it, hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. Alright! Thank you so much! Salamat po. Isa na lang! Kasi kanina, sumayaw na kanina. What? Dalawa na lang. Dalawa na lang! Si Mr. Faisal ay magpa-perform sa Cultural Night. Yes. Abangan nyo na lang siya doon. isa siya sa mga main actors ng kanilang school nung naganaang Theater Festival 2018. During December yan. Yeah. December Abangan nyo event. na lang po siya sa Lunes during the Cultural Night. Yes po. He was nominated for Best Actor. Yes. Isa na lang! Isa na lang. Isa na lang!
Hindi, isa na lang. Isa na lang. Nag-guest na daw siya kanina. Oo nga, Kaya oo ligtas nga na rin naman. siya. Okay. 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 So, dalawa na lang. Dalawa na lang. Tapos na ako. Sir Clyde Lalas! Huwag naman. Mr. 2020 100 Islands! Uy! Mahiyain po ako sa totoong buhay. Sobrang mahiyain. Ginagawa ko lang po ito sa stage kasi po, ako po ay nagtatrabaho at pinagtatrabaho. Actually, kailangan Pero mahihain po ako. Pero meron po tayong gustong pasayawin sa taas. Sabay-sabay natin tawagin. Walang iba kundi si Board Member Art Brian Silvestre! Sasamahan daw po siya! Ni Boy Hindi papayag dahil si Kapitan Raul Bahay! Wala mahihain. Wala mahihain? Tatay! Tatayo na! Wala mahihain. Maraming salamat, guys! Maraming salamat. Maraming salamat. So once again, palakpakan po natin. Mas malakas mo palakpakan, ayan. Winners of our 2019 Mr. and Miss Hunter Islands! Palakpakan po natin sila. 2019. Maraming po salamat. Thank you so much. Sa susunod, hindi na sila aakit ng stage. Mamalin, sabihin na naman nila, ito talagang mga to, Tito Vic and Joey. Napagod ako doon. By the way, thank you, Lassie, di ba? Ha? Si Lassie. Oo, maraming galing-galing. sige, Lassie. Grabe, alam niyo po sa lahat po ng mga nag-enjoy, mayroon akong dalawang masasabi na talagang to the max na nag-enjoy. Sigurado ako, pagdating sa opisina, tumatawa pa rin sila. Si Kring Kring at saka si Bless sa likod. Oh. Tapos na yung joke, tumatawa pa sila. Ganun po talaga kalakas yung impact sa kanila. In short, may tama. May tama. Hindi. Tapos na yung joke, tsaka lang nila magigets. Oh. Okay. Ay, may nagpapabati pala. May nagpapabate. Sir Benson, So, by the way, inuulit po natin, on March 29, ayan, magkakaroon po tayo ng G-Numan, sponsored by Hinebra. Dito po yan sa Luca Wharf. Luca Wharf. And the same time, magkakaroon po tayo ng fireworks display. Para po sa kaalaman ng lahat, yung ticket po natin, libre po yan. Tama? Kung gusto nyo po makakuha ng ticket, ayan. Hanapin lang po si Ma'am Just Rhea look at saka for si Ma'am Mr. Mads. Mads and Miss Rhea at the Sa Mayor's Mayor's Office. Yan. Okay, pabati daw po kay Sir Henry Dalangin. Ayan, coming from Paul John. And, sige po. Paalala lang po sa ating G-Numan, bawal po ang 18 years old below. And below. And then, paalala na rin natin, bawal magdala ng mga bag, di ba? Kung hanggat maaari, dalhin lang nila yung sarili nila. And below or 18 years old below? 18 years old and below. And below. So, Ayan. including 18 years old. Tama ba, Miss Max? Tama ba, Below ma'am? lang, 18 years old below. 18 years old below. 18 years old below. And of course, this coming Monday, magkakaroon po tayo ng Cultural Night. Ang kakaiba po ang ating Cultural Night this year. Kung ang usual po ay yung mga folk dances, folk songs, and all. This time, we highlight the cultural values ng isang Pilipino through theater play. So, meron po tayong dalawang theater play na mapapanood for free. It's a live drama on stage featuring the winners of 100 Islands Theater Festival. At ang isa po sa bida na mapapanood po natin ay si Mr. Faisal Borbon. Si Mr. Environment. Mr. Environment 20. Yes, siya ang main character dun sa kanilang grupo. Yes, from Pangasinan State University entry. Yeah, okay, manig pangabate. Sir, pa-shout out. Ampi de los Santos, Darryl de los Santos, Celine Rabago, Mio Owners Republic, and sa manager ng J and IT Express, Roland Ruiz. Ayan, kinata ko doon Okay. O sige, tuloy nyo pa. And maraming salamat din po sa ating additional sponsors para sa ating Youth Night. RB Jotojot Enterprises, Plumbing and Fire Protection Services, and Ma'am Miss Maritas Bravo of Bravos Boutique. Ito, special po ang pabati na to. Okay? Sir, kasi nabati ko na po sila kanina.
At inaamin din naman po niya kasi lagi po ito ang sumbat ko sa kanya. Sir, pabati po kaming mga SK. PS, hindi po ako late kanina. Ikaw hindi ka late, binati na kita kanina eh. Ngayon ka lang nagpabati ulit, late ka pa rin. Ayan, sa SK ng ano yun, barangay. Poblasyon. Sabi niya, poblasyon, hindi ako nagsabi. So by the way ako sa akin naman, gusto ko lang pasalamatan lahat ng technical working group ng 300 Islands Parao Festival. Yan, Nako, lalo na. Marami pong salamat. Lalo na po lahat ng mga laging nandun sa mga events. Pag Lalo na yung mga walang tulog. Ayan. Correct. Andiyan ang Poso, PNP, CDR lagi. CDR. Ayan. Grabe, maraming At saka, salamat. Even Info. Information Office of MIS. Grabe, Actually, maraming salamat. halos lahat, di ba? Yes, of Walang course. tulog yan. Kung meron man 2 to 3 hours lang. Pabati lang po ako sa aking batchmate na nag-chat lang ngayon. Yan, pabati naman ako Earl and Mildred Olavario. Ito naman, sir, Salamat, pabati Francis. yung pinakamagandang miss namin. Miss Irene Bustria. Ayan, From sa MIS. MIS. Naubusan na kayo, no? Ano ko? Ito, sige, pa-shoutout na naman sa mga SK, lalo ng SK ng Pugo at Palamis, sabi ni Moy. At kay Catherine, ako din po, pa-shoutout po, sabi naman po ni Pau. At yan, Sir Cloyd, pa-shoutout po sa mga SK chairperson ng Alaminos. Paulit-ulit. And of course, tomorrow, Sir Bigay Cloyd, kayo ng bigay ng number ko dyan. bukas na ang ating The Voice of Pangasinan Grand Finals! Yes, abangan po ninyo sa Donley Polo Station Convention Center at 7 o'clock in the evening. Yes, ang ating event chairman po ay walang iba kundi ang ating City Councilor, Carol Piso. At syempre, pa-shoutout din sa ating mga kasama na mga wala pang tulog katulad natin, ang GSO. Ayan, maraming salamat CGSO. At sir, pa-shoutout dun sa isa sa pinakamagaling na photographer dito sa buong Alaminos City. Yes. Yes. Kilala niyo siya? Ayun siya, oh. Asan? Ayun! Ayan. Hi, Sir Lance. Thank you, Ayan, Thank you, ate. Pinicture na ba tayo? Hindi pa. Dapat yung stole. Okay na daw? Dapat okay stone. na. Ang ganda nung Thank you stone. sa picture Grabe. kanina. Oo. Pinadala ko yun sa jowa ko kanina eh. Grabe. So every time, kung gusto niyo magpa-fun shoot, di ba yung tawag doon, sir, tama? Ayan, fun shoot. No? PM niyo lang po si Sir Lance Kirk. Ayan, o di ba? Maraming salamat po. Magpapamayinggo Graham daw sila mamaya sa akin. Sino? Yung nag-text si Joy. Joy. Siya daw maglilibre So ako naman gusto ko magpasalamat Alex ang Construction Supply. Yes, and Alcel. Alcel. Ayan. Maraming salamat sa sa sponsor sa events ko. At Celia's Cafe. Celia's Cafe. And also maraming salamat. Actually si Dr. Rafaeli malaki binigay sa akin para doon sa Miss Gay. Wow, diba? maraming Ba't pa salamat nang binibigay sa akin? Eh bakit lumapit ba kayo? Hindi. O Island Tropic, maraming salamat din. Ay, ganun? Oo. Flourishing Travel and Tours, maraming salamat din, syempre. Para sa pag-sponsor ng wedding proposal ni Sir Clyde sa Batanes. Opo, ayan. Kung gusto po rin yung magpabook sa Flourishing Travel and Tours na lang po kayo. Very sulit po ang kanilang promo lagi. Ayan. And also, kapag kailangan nila ng bouquet, para pag in case mag-propose. Yes. Enab Glam, ayan, sponsor yan. Maraming At pag salamat. kailangan din nila ng merienda, pwede po silang pumunta sa Celinos or sa Instagram. At pag gusto nila ng sisig on the G. Okay, Saan yan? Sa bayan po, sa bayan Sa yun. bayan. Yes. Sir Lloyd, Sir Ray, invite natin sila bukas. Merong Children's Awesome Experience or Family Day. Alas 3 po yan sa Plaza Enrique Bracasa. And also, ito, Kuya Cloyd, last. Okay. So, Talaba Ihaw-Ihaw Festival Oo. sa harapan po yan ng Alaminos City Hall. Alas 5 ng hapon. Bukas din po yan. Bukas yan lahat. Okay, at hindi na natin patatagalin to. Tawagin na po natin ang ating pong pinakahihintay na banda ngayong gabi. Yes! Palakpakan po natin ang Rocksteady!
the people! Here we go! Taas ang kamay, taas ang kamay, taas ang kamay! That's right, that's right! Nung unang pagkita, talagang trip na kita. Laging tulala, tinitigan ka. Makalipas ang ilang buwan, dahil love na ako sa'yo. Tila pinalibang pa, pagtapat ngunit nagalit ka nang sabihin ko na mahal kita. Ngunit sabi mo, di mo ako gusto. Dahil di tayo talo. Sabay-sabay! Ang bobo ko talaga, di ko na halata. Leslie siya, ako tanga. Inaasa lang ako sa wala. Ang oras ko talaga, di na ako nadala. Ang trip niya, chicks pa lang. Wala tuloy ako napala. Nagpatila sa haka-haka, kala ko tuloy ay tayo na. Ngunit di pala, meron kang iba. Days ko pala nung una, ngunit ako'y nagtanong sa'yo, ano ba meron siya? Nawala sa akin at nagalit ka nang sabihin ko na mahal kita. Ngunit sabi mo, di mo ko gusto. Dahil di tayo talo. Sabay-sabay! Di ko na halata. Leslie siya, ako tanga. Inaasa lang ako sa wala. Ang oras ko talaga, di na ako nadala. Ang trip niya, tricks pa lang. Wala tuloy akong napadala. Here we go! Wala akong kaalam-alam at wala rin akong kamuwang-muwang na timis na hindi sumagi sa aking isip o kahit nasa panaginip. Ngunit ako sa iyong nainip, kaya't ang puso mo'y pinilit isingin. Subalit nakakasabihin sa'yo, ang lahat ay nagbago ng laho. Naglaho! Naglaho! Kung hindi na hanggang doon lang yun. Alam nyo kayo mga girls, huwag kayong basta nagsasabi ng I love you sa amin mga lalaki. Kaming mga lalaki, madali kaming maniwala. Oo, bulero kami, pero madali rin kaming mabola. Kung hindi rin lang ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso ko hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na lang pipilitin
puso ba sa ating dalawa? Kinig, ginaw, at hindi makagalaw. Nahihirapan ang pusong pinipilit ay ikaw. Isigaw nyo! Here we go! Kung diri kung di rin kapatuli, huwag ka munang magjowa, mag-aral ka. Kung di rin kapatuli, mag-aral ka muna. Graduate ka, bata ka pa. Ano sabi mo? Tuli ka na. Ay, hindi mo ko sinabi, hindi ah. At nagalit ka nang sabihin ko na mahal kita, ngunit sabi mo, Maraming salamat. Thank you so much. Last song na namin yun. Ah? Hindi ba? Alam ko, last song na eh. Asan na yung cellphone ko? Saan si Robert? May gagawin kami, may papagawa kami sa inyo ha. Okay? Bibidyoan namin to para mas maganda ha. Bibidyoan namin kayo, okay? Kailangan kumanta kayo ha pagdating sa chorus. Tapos tatalong kayo ng nakaupo. Ha? Subukan yung tumalon ng nakataas ang kamay tapos nakaupo. Ha? Okay? Since nakaupo naman. Yung nakatayo, pwede kayong tumalon yung nakatayo. Ha? Okay? Taas ang kamay, taas ang kamay, taas ang kamay, mga people. Here we go! Taas ang kamay, Batang Alaminos! Here we go! Anumang lahi, anumang kulay, kahit ang dulo ay di ba tanaw, anumang hirap ng buhay, pangarap ay ituloy lang ang sipag. Sa dulo'y taas ang kamay, taas ang kamay! This is your show, this is your time. Magpasikata, hey! Tayo tumalon, tayo
Ayos na yun, ha? Hindi ba? Meron ba kayong request? May gusto kayong kantahin namin? Ha? Ha? Ano? Buwan? Ako'y sa'yo at ika'y akin naman. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo, mukhang tanga. Ngayong ako'y nag-isa. Sana ay tabihan na. Magkasuyo buong gabi. Ba't alam na itong kantang to? Sa buong magdama. Okay na yun, nice na yun. Ha? UTI. Nagre-request kayo, may UTI kayo? Deadma. Ang title nun, lagi mo na lang akong dinidedma. Yun talaga yung buong title nun. Hindi, ganito na lang po. Kung may request po kayo, pakisulat na lang po sa 1,000 peso bill. Tapos dalhin niyo po sa amin dito. Susuklian naman po namin yan. So, babalik naman po sa inyo. Lapis lang yung pensulat niyo. Pwede na po yun. Sige, Deadma, ano pang gusto niyo kantahin namin? Ha? Ha? Ano no? Maling akala, hindi kami kumanta nun. Ha? Superhero. Sige, kakantahin natin yan. Ano pa? Ha? Sabi mo, magpakailanman. Sige, yan. Kakantahin natin. UTI, sige. Umasa tapos iniwan. Sige, kakantahin natin. Maraming ba sa inyo ditong iniwan? Madami. Binalikan, pero pagbalik, buntis na yung kasama. Ano pa? Ano pang gusto nyo? Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw ng buwan, nobody ever loved me like she does. Ang dami natin pwedeng gamitin, tol, ha? Okay yan. Gusto ko yung Gusto ko yan. Hindi, huwag niyo po kayo masyadong siseryosohin. Nagtitrip lang po kami. Maraming salamat. Baka seryosohin niyo kami. Kami po ang bandang, ayan, bakit papel to? 1,000 yung usapan. Superhero. Walang tao oh. Ano to? Paload. Paload 300. Sige, hindi kakantayin namin to. Super. Meron pa? Sige po. Ito, ano to? 2 kilong bigas. 3 itlog.
Magpakailanman. Sige nga. Tsaka UTI, gusto niyo yun. Sige. Ha? May tao? Ha! Pag yung tao, maliit yan. Ha? Tatlo ulo, pero yung tao, dalawa lang. Yung kaluluwa, dalawa lang. Magpakailanman, sige. Please, tanong nito ha. Asan na yung ano natin? Yung, mamaya po, meron kaming pamimigay na parang pang-abuloy. Ilagay nyo lang po sa amin pa. Lagay nyo lang dito. Sige, anong kakantahin natin? Dito ko muna lalagay ha. Sige. Importante itong mga ganito sa amin. Itong mga itong mga nag-request na walang kwenta talaga. Sige, next song namin, sige, para sa mga medyo thunders muna, sa medyo matatanda, baka sabihin nyo, ang ingay-ingay namin. Para hindi po nakakakilala sa amin, kami po ang bandang Rocksteady, ang pinakagwapong banda sa Philippines. Yes, kami po ang nagsimula ng Pogi Rock. Opo. Ayo, Papa Pogi, yes! Sana supportahan nyo po, may pelikula po kami, Papa Pogi, sana supportahan nyo. Kasama ko sila, sobrang nakakatawa po yung pelikula namin, na-relieve kami na nakakatawa yung pelikula namin. Showing na po, Papa Pogi. Next song namin para sa lahat ng mga medyo matatanda, para sa inyo po to. Title po nito, No Touch, para sa inyong lahat. Ha? Here we go! Here we go! Sa mga pakemot-kemot mo, kapag ikaw ay humingiti, ako'y medyo napigiliti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi, kailan kaya kita mayuwi? Sige na, sige na, sige na, sige na. Noon pa man ikaw na talaga, pag-arap ko sa tuwing ina, kailan kaya kita ma-i-score, kailan kaya kita ma-aarbor. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi, kailan kaya kita mayuwi? Sige na, sabay-sabay! Di mo naman, pahawak naman, di lang kita masyasigan. Oh, yeah! Okay, tagal ko nang hinihintay. Patay na patay, tululaway na inaasam na makamit ang matamis mong kainis lagi mintis, di makakinis mo sanang mapagkamalang. Pagkakis, pag lumagan ka, kay nakakaluso, nakakabaliw ang ewan mo. Ako'y nagtitiyahe, lumamit sa'yo, masyadong sauce, iba ang forma mo. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong bisgi, kailan kaya kita mayuwi? Sige na, sige na, sige na, sige na. Pahing mo naman, pahawak ka ba? Di na kita masyasigan. Come on! Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi, kailan kaya kita mayuwi? Sige na, sige na, sige na, sige na. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi, kailan kaya kita mayuwi? Sige na, sige na, sige na, sige na. Gayo na, gayo na. Mamaya, mamaya. Sige na, sige na. Gayo na, gayo na. Sige na, sige na. Sige na, sige na. Rock and roll, madlang people! Maraming salamat!
you so much. Sige, kakanta kami ng isang kantang malungkot para sa nagre-request ng UTI. Para sa inyo to. Sa lahat ng may mga sakit na UTI, umasa tapos iniwan. Nangyari na ba sa inyo yun? Sabi niya babalik siya. Pagbalik, may kasama ng iba. Buntis pa yung kasama niya. Sige. Labas niyo yung mga ano nyo, labas niyo yung mga cellphone nyo, patingin ng mga cellphone nyo, labas niyo yung mga cellphone nyo. Yan, tapos ilagay niyo sa ano, lagay niyo sa, tawag dyan, lagay niyo sa flashlight, ayan, ganyan. Yan, ang ganda! Kunyari, nasa concert tayo ni Taylor Swift. Ayan, ganyan nyo lang, ganyan. Hanggang matapos yung kanta, ubusin niyo yung baterya, ha? Okay? Sige, taas nyo lang ganyan. Title nito, UTI, para sa inyo lahat. Para sa lahat ng mga umasa tapos iniwan. This song belongs to you. Yan, taas nyo lang ganyan. Tuloy nyo lang. I stand before you, accused of many crimes, but I wanna believe that love could still survive. You don't have to say it, I don't have to read your mind to know the emptiness is finally arrived. How was I to know right from wrong? Words are hardly spoken, so where did I go wrong? Somebody, tell me. Looking into my eyes, tell me honestly, looking into my eyes, honestly. Ito na talaga yun. Bakit ganon? Ba't di maramdaman ang dating init ng pag-ibig mo? Sana ngayon kay tagal na lumiban, puso ay nasanay ng mag-isa. Hey! Ayaw mo na sana malamang ay sinabi mo. Di na naghintay ng kay-tagal ang puso kong ito. Sabay-sabay! Umasa
tas iiwan mo lang. Tapos iniwan sa di nagpaalam. Basta tapos iniwan, lumahal sa umasa tas iiwan mo lang. Maraming salamat. Thank you so much. Maraming salamat sa nag-request. Next song, may nag-request din dito. Magpakailanman. Sige, kantahin natin yung Magpakailanman. Para sa lahat ng naniniwala sa forever, para sa inyo to. Tapos na yung malungkot. Huwag kayong ito yung tatandaan nyo. Huwag kayong mawawala ng pag-asa kung wala pa yung forever nyo. Darating din yan. Malay nyo, hindi nyo alam. Katabi nyo lang yung forever nyo. Malay mo,
nasa likod mo lang yung forever mo. Oh. At malay mo, yung nasa likod mo na forever niya, nasa likod din niya yung forever niya. O malay niyo, hindi niyo alam, nasa harapan niyo lang pala yung forever niyo. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, di ba? Ha? Ako na lang? Nahanap ko na kasi yung forever ko eh. Kayo talaga, gagawin niyo pa akong makasalanan. Huwag ganon, huwag ganon. Title po nito, Magpakailanman. Sige, para sa inyo lahat. Check, check. I was standing all alone against the world outside. You were searching. Sabay-sabay. Ito, totoo na talaga to. Ito na yun. Darating din ang araw na tayo'y tatanda. Babagal ang mga paa at manlalabo ang mata. Di mo mamalayan ang pag-ikot ng mundo. Darating din ang panahon na malalagas ang buhok. Balat ay kukulubot at makukuba ang likod. Ngunit hindi malilimutan ang pag-ibig ko sa'yo. Magpakailanman. Sabay-sabay. Ang mundo ay papanaw din, ngunit hindi ang aking puso. Ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. Darating din ang bukas na tayo'y lulubas. Ang buhay ay magwawakas kasama ang gunitan. Di malilimutan ang pag-ibig ko sa'yo. Panahon ay lipas, di maaway daraan. Ang mundo ay papanagin, ngunit di ang aking puso. Ngunit di ang pag-ibig ko
you so much. Pakilala ko lang pala, mga kaibigan, yung Madam Evil, yung mga kabanda ko. Yung mga single kong mga kabanda. Palakpakan niyo po na lead guitar si Juben Pilingon, ang aming gitarista. Palakpakan niyo po si Juben, ang aming gitarista. Si Jeff Coculio, ang aming drummer. At si Christian Sindigo, ang aming bassist. Maraming salamat pala, Madam People, dahil 14 years na po ang Rocksteady. Maraming salamat sa inyo. Umabot kami ng 14 years. Thank you sa pagsuporta sa OPM at sa lahat pa ng mga darating na mga banda, yung mga bagong banda na sumusulpot, mga umusbong na bagong talents. Maraming salamat. Thank you. Governor Arthur Celeste, thank you so much. Vice Governor Mark Lambino, thank you so much. Thank you, maraming salamat. At Governor Representative ba to? Conrad Estrella, thank you so much. Congressman Noli Celeste, Mayor Art Brian Celeste, Mardel Rabac, and Realin Lejero. Thank you so much. Maraming salamat. At may bago kaming single. Sana supportahan niyo yung bago naming single. Out na siya sa YouTube. Wala lang kaming kasamang penista, pero sana panoorin niyo sa YouTube yung bago naming single. Ang title ng bago naming single, No Label, para sa lahat ng mga relationships na walang label. Para sa inyo to. Para sa inyo yung bago. Yan ba yan? Yan. Out na siya sa YouTube. Punta lang kayo sa YouTube channel ng Rocksteady. Tapos mag-subscribe kayo dun sa YouTube channel namin. Maraming salamat. Anong gusto nyo next song namin? Anong gusto nyo kantahin pa namin? Ha? Dead ba? Sige, kakantahin natin yan. Ano ba? Break na tayo. Ba't naging tayo ba? Superhero. Sige, kakantahin na. Ano ba? Wala na? Ha? Ano daw? Boy Kulot. Sige, kakantahin natin yan. Wala na. Ha? Mahal kita pero di mo lang alam. Yun nga yun. Mahal kita. Yung yung title nun, lagi mo na lang akong dinidedma. Ha? Ano daw? Kulot. Boy Kulot. Ano pa? Wala na. Blue Jeans. Sige, ano pa? Narda. Hindi kami kumanta nun, sira. Ipasa nag-request sa'yo. Okay na, pre. 5 songs kagad yun. Isa na lang kami.
Gusto mo yan eh, ha? Ano pa? Ano pang gusto niyong kantahin namin? Ate, okay lang ba sa inyo? Mag-reggae-reggae muna kami. Ayos na ba yun? Since nasa tabing dagat naman tayo, di ba? Imagine ninyo, ano ba yung, ano nyo dito? White sand ba kayo? White sand? Oh, white sand, ha? Imagine ninyo, kunyari nasa white sand to, nasa, beach, lahat ng babae naka-two-piece. Imagine niyo lahat ng lalaki may abs. Okay yun. Tama, hindi ko kayo iniwan, tol, ha? Medyo binild up ko kayo, ha? Sige. Next na namin, tayo din to, sama-sama para sa ating lahat. Tasa kami, pisan tayo, pisan. Come on. Rasta man iba, praise, iba, karabas, sharabas, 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 sharabas. Oh, yeah. That's right. Ringabot na haraban natin, tapon na po. Ulis, himanaga na yun, Anche passate no alla pagina. Ora vada. Well, you done me in your bed, I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I'm melting. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done, be keeping it my business, and nothing gonna stop me but divine intervention. A record did a game my turn. Come on, to win some more. Cannot wait. There's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. Kumuha kang inumin, upo ka sa buhangin, hinga ka ng malalim. Problema ay limutin mo. Magtawanan, walang humpay. Pabaso ay naghihintay. Sige ba'y itagay nyo na yan? Bilisan nyo na para tuloy lang ang ligaya. Tasabay! Come on! Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Magkantahan, magsayawan. Mga problema natin kalimutan muna. Sama-sama tayo sa gabing walang hanggan. Hilugang buwan magkantahan. Tayo na at magbasahan dito sa Alaminos. Yeah, man! Come on! That's right! Yeah! Today I swear I'm not doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up the phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. One more time, come on. Nothing at all. Kahit wala sa tono, okay lang. Walang problema, ha? Tuloy nyo lang. Labas yun ang pulutan. Sagot namin ang tugtugan. Tuloy lang ang kantahan. Dito wala tayong iwanan. Come on. Ano ba hinihintay? Itaas ang inyong kamay. Come on. Taas kamay, iwagay. Kaliwat kanan, left and right. Come on. Oh, oh, oh. Oh yeah, taas ang inyong mga kamay. Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Magkantahan, magsayawan. Mga problema natin ay kalimutan nyo na muna. Higilan ka muna. Sama-sama tayo sa tuwing walang hanggan. Bilog ang buwan, magkantahan. Tayo na at magbasahan. Hirap ko na lang. Maghanap yung paisa namin, ha?
sa gitna. Konting ingat lang, baka masunog ang mukha. Malapit na ang dumiling, baka tayo madapa. Kailangan lang ng liwanag, mananalo masaya. Madali na dun sa dagat, wag na tayo lumangoy. Bakit lumala lang tayo, dito natin ituloy. Level na ang lahat, ito na si Manoy. Pisahan na natin doon, maglaro na ng apoy. Oy, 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 oy. Taas ang kamay ng gustong maglaro ng apoy. Oh yeah. Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Maganda ang sayawan. Mga problema't natin ay kalimutan nyo na muna. Sige nagkamaw, sama-sama tayo sa kabino ng hanggan. Bilog ang buwan, nasa na nga ba yung buwan? At sama-sama lang tayo dito sa dalampasigan. Let's go, come on. Kasama yung pisan tayo, pisan. Here we go. Every color, every hue. And it's slow, come on. Take a look at the kaleidoscope. Make it round, make it twirl. Sabay-sabay. In this world, kaleidoscope world. In this, halid at sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ang kamay. Come on, isigaw ng sabay-sabay. Peace and love, peace and love, peace and love, yo. Come on, kapayapaan. Ooh, yeah, one more time. Kapayapaan. Peace and love, peace and love, peace and love, yo. Come on, kapayapaan. Ooh, yeah. Lord, pagkat ako'y makasalanang nilalang. Lord, pagkat ako'y makasalanang nilalang. Nasa'yo na ang lahat, na mahal kitang siya. Sa'yo na ang lahat. One more time. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat. Yes, you na ang lahat. My mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on fire. 'Cause if you, oh baby, you should go. One more time. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. I know it breaks your heart. Move to the city with a broke down car and 4 years no gone, and now we look pretty at a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. That's the way, come on. So baby, pull me closer. That I know you can't afford. Buy that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right up the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. We ain't never getting older. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I
wish I could. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. And we're just young, dumb, and broke. But we still got lots to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Come on, young, dumb, broke. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. Young, dumb, broke. Kalimutan mo na yan. Sige, maglibang. Huwag kang magpakaibang. Dapat ay itawa lang. Problema sa babae, dapat tinitinda. Hayaan mo sila magabot sa'yo, di ba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagluloko. Pagkatapos ang pakinabangan, biglang lalayo. Kaya huwag kang umulit pa. Kaya huwag kang umulit pa. Piso-piso lang, di kasama katawan. Kung kasama katawan, sabog pangilaman. Problema sa babae, dapat tinitinda. Hayaan mo sila magabot sa'yo, di ba? Sabi ko naman sa'yo, lahat siya nagluloko. Pagkatapos kang pakinabangan, biglang lalayo. Kaya huwag kang umulit pa. Kaya huwag kang umulit pa. Sama-sama tayo sa ilalim ng araw. Kasama sa iyawan. Wag ang problema natin ay kalimutan muna. Sama-sama tayo sa gabi na walang hanggan. Ilog ang buwan magkandahan. Tayo na ang pagmasaan sa dalampang bigay. Ang dami nung kantang yun, tol, ha? 60 in 1 yun. Ha? Ano pa? Ha? Ano ko, alila? Sige, kakantayin namin yan. Check, check. Ganito gagawin namin, ha? Magbibidyoke tayong lahat. Pang-bidyoke itong kanta natin na to, ha? Okay? Gusto ko ilabas yung lahat ng galit nyo sa kantang to, ha? Okay? Lahat na mga kinigim-kim nyong galit, ilabas nyo sa kantang to. Okay? Lahat ng emotions, labas nyo, ha? Okay? Alam na alam nyo itong kanta to, pang-bidyoke lang to, mabilis lang to, ha? Okay? Trip-trip lang to. Taas sa kamay, taas sa kamay, taas sa kamay! Here we go! Pare ko, meron akong problema. Huwag mong sabihin. Here we go! Ilaba ko sa isang kolehiya lang. Hindi ko maintindihan. Come on! Masakit bang isipin? Kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kanya. Taas ang kamay! Kakaguhin! 1, 2, 3, 4,
Sarap, di ba? Okay. Gusto niyo ba ng ano? Sige, since first time namin dito, bibigyan namin ng 4 na kababaihan ng pagkakataon na mapabaunan namin ng isang matamis na suntok. Mapabaunan namin ng isang matamis na halik. Okay ba sa inyo? Okay yun? Sandali lang. Bago kayo magsigawan, may mga requirements lang kaming hinahanap, okay? Unang requirement, dapat? Oo, dapat babae ka, ha? Okay? Malinaw tayo dyan, okay? Pangalawang requirement na hinahanap namin, dapat single ka! Single, ha? Okay? Pangatlong requirement na hinahanap namin, dapat nasa tamang edad ka na. Ha? Ano ba ang tamang edad? 18 o 21? Ha? Nay, hanggang 30 lang po, Nay. Ah, 18 ba o 21? 18. Ha? 18 hanggang... sige. Pang-4 na requirement na hinahanap namin, dapat naligo ka! Konti lang yung naghiyawan, ha? Parang konti lang yung naligo sa inyo ngayong araw, ha? Ito, pinaka-importanting requirement na hinahanap namin. Dapat virgin ka pa! Sabi ni ate, out ka na. Ilalaki. Si ate, tumayo eh. Wow! Ay, shucks. Umupo bigla eh. Biglang umupo eh. Asa na? Sige, akin na. Akit kayo rito. Asa na? Sino? Basta punta kayo rito. Bilis. San darating mga salita na gagaling sa aming dalawa. Kumo! Nakakatawa yung mukha ni Lassie rito. Halika na, bilis. Mabilisan lang to. 1, sino pa? 2, 3. Halika na, bilis, bilis. Bisan ka, wag naman sana. Halika na, bilis. Ikaw na una. Sino una? Ikaw na? Dito ka. Isang bilis lang, ha? Isang kiss lang. Go. Ba't ganun yung halik mo? Parang inamoy mo lang ako, eh. Okay na? Okay, kawa ka ng Diyos. Okay, go. Next! Ganun lang kabilis yun, tol. Saka ba? Dito ka na sa kabila. Pwede. Ito mo. Patawad niyo ako eh. Okay, isang kiss lang. Okay, next. Bilis. Ilang taong ka na? Dito ka sa kabila. Aray ko. Okay na. Next. Pero lang kabilis, tol. Pambato nyo ba to? Pambato nyo to? Isang kiss lang. Sabi nyo umalik, oh. May dila sa gilid, eh. Ba't ganun yung dila mo? Maaligas-gas. May lahi ka bang pusa?
Okay, maraming salamat ha. Thank you. Thank you so much. Okay? Okay na yun ha? Okay, baka may gusto kayong request, kahit ano, kakantahin ko. Ha? Kakantahin ko, wala akong pakialam sa mga tinuto. Kahit mahirap yan, kakantahin ko, parang awan niya na mag-request kayo. Hindi akin! Sandali lang. Sandali. Magkaalamanan tayo. Ano yung unang requirements ko? Tubig. Ha? Talikod ka lang. Wow! Alam niyo yung kanta ng Itchyworms, yung ano yun? Yung penge. Oh, alam niyo yun, di ba? Kung ano man yung nasa dibdib mo, tanggalin mo na iinis ako. Bilisan mo, hubarin mo na yan. At baka pa kita maupakan. Peke naman pala yan! Ano pangalan mo? What's your name? Hazel po. Kaysel. Kaysel. Kala ko kung ano yung naramdaman. Pag gano'n ko, kaysigo mo. Kaysel, ang tanong ko sa'yo, single ka ba? Yes. Yun yung hawak mo, yes. Yes. Kaysel, ang tanong ko sa'yo, naligo ka ba ngayong araw na to? Oo naman. Wala ba kayong water shortage dito? Okay. Kahit tubig alat, pwede na maligo eh. No? Ang tanong ko sa'yo, pinaka-importanting tanong, virgin ka ba ba? Ay, tumaligo. Hindi. Yun ang importante sa akin kung ano man yung nakaraan mo. Ang importante sa akin, kung ano yung kinabukasan mo. Ang kinabukasan mo. Ha? Kayo huwag kayong ano dyan, ha? Tutuktukan ko kayo sa eyelid, eh. Sige, ganito gawin natin. Gawin natin special tong araw na to para sa'yo. Sigurado ba kayo? Ganito ang gawin natin. Alam niyo ba yung Triple Express? Hindi niyo alam yan? Alam mo yung Triple Express? Hindi. Yung Triple Express, ito yon. Una, kikis kita sa leeg. Okay lang sa'yo? Sa akin, hindi eh. Hindi, joke lang. Pangalawa, kikis kita sa pisngi. Okay lang sa'yo? Sa akin, hindi pa rin eh. Joke na yun, ang luma ng joke na yun. Pinakahuli, nose to nose kita. Okay lang sa'yo, ha? Okay. Pahingin ano, maupuan, no? May upuan ba dyan? Ay, akin. Dito ka. May ano ka ba dyan? Towel, ganyan, panyo, wala. Dito ka muna. Nasaan ka ba? Dito, upo ka dito. Upo ka dyan. Upo ka, yan. Tapos sa liig to, iganong mo yung ulo mo.
imaginein mo, gawin natin special tong araw. Yan, yun yun pa. Lagyan natin, ipiring natin sa ano mo ha. Bird box to bird box. Hawakan mo muna, hawakan mo. Imagine mo, ganun mo nga. Napanood mo ba yung pelikulang Twilight? Napanood yung Twilight? Imagine mo, ikaw yung bida rito. Werewolf ka rito, werewolf. Ano pangalan ng babae? Bella. Imagine mo, ikaw si Bella, ha? Ako naman si Edward. Kakagating kita sa liig. Magiging vampira ka rin. Habang buhay tayong magsasama. Okay? Ganyan mong ganyan. Oh. Pumikit ka, imagine mo talaga. Gaganon ko lang ito ng konti, ha? Ba't may money ka rin? Ganyan mo. Bibilang yung madlang people. 1, 2, 3, ha? Okay, kikis kita rito. Huwag kang magalaw, ha? 1. Tayo ka dito. Tingaling-aling dahil sa'yo. Nagustuhan mo ba yun? Ito tatandaan mo. Habang buhay mo, dadalhin yung experience na yan. Hanggang sa mamatay ka, dadalhin mo yung experience na yan, ha? Okay, harap ka ron, harap ka ron. Ito kahit hindi ka na pumikit, ha? Harap mo yung ulo mo ron. Kahit hindi ka na pumikit, huwag ka lang biglang lilingon dito, uupakan kita. Pag bilakang gumanon, pag biniksoto mo, tatadyakan kita sa fallopian tube. Tingin ka doon, ha? 1, 2, 3, ito kahit hindi ka na pumikit, namnamin mong maigi, ha? Okay, 1, 2, 3, 1! Gusto ka ba sabihin? Okay, gano'n ha. So, harap ka rito. Harap ka rito. Yan. 1 foot forward. 1 foot. Yan. Ba't ganyan yung kuko mo? Yan, ganyan ka. 1 foot forward. Tapos sabay tayong gaganyan. 1, 2, 3. Ayan, punasan natin ng konti. Konti lang, konti. 1 foot forward. 1, 2, 3, sabay tayong gagan. Huwag kang tutuka, ha? Baka tumuka ka, tatanggalin ko yung ngipin mo. Huwag kang ganyan, ha? Okay? 1, 2, 3, 1! Thank you so much. Maraming salamat. Thank you. Ingat ka, ha? Bye-bye. Ingat ka. Baka madapa ka sana. Bye-bye. Ingat, ha? Oh, masaya na kayo ron, ha? Masaya na kayo?
Okay na kayo ron. Oh, next one namin, para sa lahat ng mga babaeng mahilig man deadmas sa mga lalaki! Here we go, here we go! Matagal ko na gusto malaman mo. Matagal ko na hindi na tago-tago to. Nahihiyang magsalita at tumupurong ang kipila. Pwede ba bukasan? Ipagpag-iban muna natin dahil una lang ako nilo. Upang sabihin mahal kita, pero di mo na alam. Mahal kita, pero di mo na ramdam. Mahal kita, kahit di mo na ako tinitignan. Mahal kita, kahit di mo na alam. Matagal ko na gustong sabihin to. Matagal ko na gustong aminin sa'yo. Sandali, ano na ang sasabihin ko na nga. Kayo na mamaya o baka pwedeng bukas na. Dahil kuha lang ng tempo upang sabihin mahal kita, pero di mo na alam. Mahal kita, pero di mo na alam. Mahal kita, kahit di mo na ako tinitignan. Mahal kita, kahit di mo na alam. Kumukuha lang ako ng buwelo upang sabihin sa'yo. Oh! Chita eh! Ganda lalaki! Mahal kita, pero hindi mo lang alam, hindi mo alam kasi hindi mo naman ako tinitignan, ayaw mo naman tanong sa akin kasi baka naman di naman ikaw. Hindi ko naman sa'yo sasabihin kasi ayoko pa sa naman ligaw. Mahal kita, pero hindi nga lang halata. Hindi halata kasi wala nga naman akong ginagawa. Hindi ako kumikibo, hindi ako nagsasalita. Wala, pero hindi ako torpe. Hindi ko lang talaga masabi sa'yo ng harapan. Mahal kita, pero dahil mo pa rin ramdam. Hindi mo ako titignan. Hindi rin kita titignan. Lagi mo lang akong pakikiramdaman, lagi rin kitang pakikiramdaman at araw-araw tayong magdededmahan hanggang sa tayo ay magkabistuhan. Pero yung malapit na matapos ang aming kanta, ang aking tula, nais kong magkaalaman na, nais kong ako rin magsabi sa'yo ng harapan kasi alam ko, dun din naman ang tuloy niyan at dalawang din lang naman ang posibleng sagot dyan. Oo! Kahit ito nasasabihin ko na para matapos sa atin, hindi na magkachismisan pa, sasabihin ko na para wala nang problema at para hindi na rin lahat kayo nabibitin pa.
Mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, kahit di mo na ako tinitigyan. Mahal kita, kahit dati mo na lang. Akong ginidid. Thank you, Araneta! Mga nasa VIP, maraming salamat. Thank you. Mga nasa general patronage. Mga nasa, tawag sa inyo, Outbox. Mga nasa Outbox. Thank you, maraming salamat. Again, we're down to our last song, pero itong last song namin, may pasasayahin namin itong last song namin. May request na kami sa inyo. Yung mga nakaupo rito, pwede ba kayong tumayo? Pwede kayong pumunta rito para ma-video ka namin kayo. Yan! Ganyan! Tayo kayo. Here we go. Ganito gagawin natin. Sabay-sabay tayong tatalo na pagka nakataas ang kamay. Taas ang kamay! Here we go! 1, 2! 1, 2! Simple lang naman. Tayo ay lumipad at maglaro sa ulam. Nais ko lang gamay, makita kang nakangiti. Ang makapiling ka sa bawat sandali. Lahat ay gagawin, lahat ay susukunin. Lahat na harapin, lahat ay gagayanin. Lilipad ako, sa dulo. Ang lahat na to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang gagawin. Lahat magagawa hindi. Di ba gagamba basta ikaw ang nasa puso ko. Kahit na mahirap, kahit na ako ay maliit, ikaw ay tutulungan kahit buhay ko ang kapalit. Gagawin lahat ay lahat na harapin, lahat ay gagayanin. Lilipad ako, ang lahat ng ko'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang gagawin.
bless you. Thank you. Maraming salamat! Roxy! Ayan po, maraming salamat po sa pagpunta ninyo dito. Bukas, yung ating po Talaba Festival, alas 5 po ng hapon, at yung ating children's experience. Yes, maraming salamat!